Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rosie. Isa ako sa masusugid nyong tagapakinig dito sa inyong channel at matagal ko nang gustong ibahagi ang hindi ko makakalimutang karanasan 7 taon na ang nakalipas. Ako ay nakatira noon sa isang tahimik na bayan sa Bicol. Hindi ko nasasabihin kung saan eksakto dahil natatakot akong baka matakot ang ibang tao at hindi napuntahan pa ang lugar na yon. Pero totoo ang naranasan ko sa lugar na yon. Sa bawat pagkakataon na naaalala ko ang nangyari, tila bumabalik ang bangungot na yon na pilit ko pa ring tinatakasan. Bago pa man ako mapadpad sa Bicol, nagtatrabaho ako noon sa Maynila bilang sales lady sa isang mall. Kasama ko sa trabaho ang boyfriend ko pa lang noon na si Ramil. Hindi rin niya tunay na pangalan. Nang malaman ng mga magulang ko na buntis ako at si Ramil ang ama, sobrang nagalit sila sa akin. Para sa kanila, hindi katanggap-tanggap ang babaeng nabuntis ng maaga. Ang paniniwala kasi ng mga magulang ko, ang tamang pagbubuntis ay kapag tumungtong ang edad ng babae sa 30 anyos. 24 pa lang ako nang nabuntis ako na Ramil, kaya itinakwil nila ako. Dahil mahal ako ni Ramil, hindi niya ako pinabayaan. Nag-resign kami sa trabaho at nagdesisyon siya na iuwi ako sa probinsya nila sa Bicol para doon na kami manirahan. Pero hindi naging madali ang paglipat namin sa Bicol, lalo na't malayo ang lugar na yon sa maingay na buhay sa Maynila na nakasanayan ko na. Inisip ko na lang na kailangan kong magsakripisyo para kay Ramil at sa magiging anak namin. Itinira niya ako sa bahay nila roon na pagmamay-ari ng yumao niyang mga magulang. Wala na raw doon ang iba nilang kamag-anak dahil sa kabilang bayan na lumipat ang mga ito mula nang mamatay ang nanay at tatay niya. Dahil hindi ako sanay sa probinsya, sa una ay nahirapan ako. Sa Maynila kasi madalas akong lumalabas at bumibili ng mga pansariling luho tulad ng makeup, lipstick at mga damit. Pero dito sa probinsya, kakaunti lang ang pamilihan at halos lahat ng tao ay mas pinahahalagahan ang mga pangunahing pangangailangan kaysa sa mga personal na kagustuhan. Ang mga tao dito ay simple at walang gaanong luho sa buhay at sa totoo lang, naiinip ako lalo na at mula nang mabuntis ako ay hindi na ako pinagtrabaho pa ni Ramil. Nagtrabaho siya noon sa palayan ng isang may kayang pamilya bilang magsasaka at yun ang aming naging pantawid buhay. Ramil, naiinip na ako dito. Hindi katulad sa Maynila, kahit papaano may mga mall, may mga sinihan, may mga pasyalan. Nabibili ko rin ang mga gusto ko noon. Pero dito ang dami kong hindi mabili. Mahal, alam ko naman na nasanay ka sa Maynila. Pero kailangan mo na rin sanayin ang sarili mo rito sa probinsya. Kasi dito na tayo nakatira. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. Namimiss ko nang bumili ng mga pampaganda. Hindi na ako nakakabili ng makeup o kahit lipstick man lang sana. Nagmumukha na akong losyang dito oh. Mula nang lumaki ang tiyan ko, hindi na ako nakakapag-ayos man lang. At mula nang itira mo ko dito sa lintik na lugar na to, hindi mo na ako binibilan ng mga gusto ko. Naiintindihan naman kita, mahal. Alam kong hindi ko nabibili ang lahat ng gusto mo dahil maliit lang kasi ang kinikita ko sa pagsasaka. Kailangan din nating magtipid. Lalo na't ilang buwan na lang, manganganak ka na. Basta, gawan mo ng paraan. Akala ko ba mahal mo ako? At ang magiging baby natin? Di gawin mong lahat para maibigay sa akin ang lahat ng gusto ko. Konting tiis lang, mahal. Kapag nakaluwag-luwag, mabibili ko rin ang mga gusto mo. Sa ngayon kasi, yung kinikita ko sa palayan, sakto lang sa pang-araw-araw na gastusin natin. Naku, hindi ko alam kung hanggang kailan ako magtitiis. Noong panahon na yon, nagsisisi talaga ako na sumama ako kay Ramil sa Bicol.
Hindi ako sanay sa boring na buhay doon. Ang lungkot-lungkot ko, lalo na't wala akong magawa kundi ang manatili sa bahay at maghintay kay Ramil na makauwi mula sa pagsasaka sa palayan. Lagi ako nag-iisip, ito na ba talaga ang buhay ko? Ganito na lang ba araw-araw? Pero isang araw, nagiba ang takbo ng mga araw ko nang dumating ang bago naming kapitbahay, si Adora. Isa siyang matangkad, maganda at mukhang masayahing babae. Napansin ko kaagad ang kanyang kakaibang aura at estilo. Halata mong galing siya sa syudad na tila katulad ko rin ay hindi sanay sa simpleng buhay dito sa probinsya. Isang hapon habang nagwawalis ako sa bakuran namin, nakita ko si Adora na may dalang mga kahon papunta sa bahay niya na ilang hakbang lang mula sa amin. Nilapitan ko siya para bumati. Hi! Ako nga pala si Rosie. Dito kami nakatira ng partner kong si Ramil sa bahay na katapat ng sayo. Ikaw ang bagong lipat, di ba? Oo. Ako nga pala si Adora. Isang linggo pa lang mula nang lumipat ako dito. Mabuti naman at may maganda akong kapitbahay dito. Yung iba kasing nakatira dito, puro mga masisyondana. Ay, tulungan na kita dyan. Mukhang mabigat yung dala mo ah. Ha? Naku, salamat ha. Buti na lang at may mabait pala akong kapitbahay. Pagkatapos ng aming unang pagkikita, mas madalas na kaming nag-uusap ni Adora. Napansin ko na marami kaming pagkakatulad. Mahilig kami sa makeup at sa mga pampaganda at pareho kaming nanggaling sa Maynila. Ang sabi niya sa akin, dati siyang casino dealer na nanalo sa loto. Nag-resign din siya sa pinagtatrabahuan at nagdesisyon na manirahan na lang sa probinsya dahil matagal na raw niyang gustong tumira sa tahimik na lugar na malayo sa syudad. Pero minsan hinahanap-hanap din daw niya ang magulo at maingay na buhay sa Maynila. Sinabi niya sa akin na ulila na raw siya sa mga magulang at mag-isa na lang niyang binubuhay ang sarili niya. Ang sabi ko nga, pareho pala sila ng kinakasama kong si Ramil na ulila na rin sa mga magulang. Madalas kaming mag-usap tungkol sa mga bagong makeup trends at minsan siya pa ang nagtuturo sa akin ng mga bagong teknik sa pagme-makeup. Alam mo, Adora, sobrang namimiss ko ng ganito. Yung nag-aayos ka ng sarili mo. Parang nakakalimutan ko na kasi kung paano maglagay ng makeup. Simula nang tumira kami dito. Paano naman kasi si Ramil? Hindi ako mabili ng mga gusto kong pampaganda. Dahil ang liit lang ng kinikita niya sa pagsasaka. Naku, girl. Ang tagal ko rin hindi nagawa to. Nakakapanibago nga rin, lalo na't noong nagtatrabaho pa ako sa kasino, halos araw-araw akong nakaayos. Kaya ang saya ko nang dumating ka rito at makilala ka. Akala ko wala na ako makakausap tungkol sa mga ganito. Lalo na't si Ramil hindi naman interesado sa mga pampagandang lalaking yun. Yung iba naman nating kapitbahay, puro pagtatanim ang alam. Mabuti talaga at dito mo napiling tumira. Ako rin naman. Natutuwa ako na may bago akong kaibigan dito. Dahil friends na tayo, bibigyan kita ng mga make-up, lipstick, at iba pang pampaganda. Alam mo ba na itong bala kong gawing business dito? Magtitinda ako ng mga ganyan. Meron akong kilalang supplier sa Maynila na pagkukunan niya. Naku, meron kayong bibili niyan dito? Mukhang mamahalin tong mga pampaganda na to eh. Natitiya ko na merong bibili niyan. At saka, mura ko lang naman na ibebenta. Noon ay may pagdududa na ako sa binabalak na yon ni Adora. Paano kaya niya maibibenta ang mga yon sa lugar na yon? Mukhang mahihirap lang din ang mga tao roon. Ayoko nang isipin, bahala na siya kung ano ang diskarte niya para makabenta. Pero mabuti na lang talaga at mabilis ko siyang naging kaibigan. Parang hindi ko na rin mamimiss ang syudad dahil sa kanya. Simula noon, halos araw-araw na kaming magkasama ni Adora. Nagpupunta siya sa bahay namin o di kaya ako naman ang dumadaan sa kanila. Tuwing umaga, nagkikita kami para magkwentuhan o mag-make-up session. Paminsan-minsan, nagluluto rin kami ng paborito naming mga ulam na natutunan namin sa syudad.
Siya ang nagtuturo sa akin ng mga recipe na natutunan niya at ako naman ang nagtuturo sa kanya ng mga natutunan ko. Alam mo, Adora, buti na lang ikaw ang kapitbahay ko. Para naging mas magaan ang buhay ko dito sa probinsya simula nang dumating ka. Naku, Rosie, ako nga ang nagpapasalamat eh. Kasi sobra akong natuwa dahil may kaibigan akong kagaya mo. Ang saya kaya ng ganito. Nagbabanding tayo at nag-uusap tungkol sa mga pampaganda at mga usapang syudad. Sobra. Nakakatuwa lang isipin na may kasama akong kapareho ko. Sa totoo lang, nagsisisi pa nga ako noon na sumama ako kay Ramil dito. Pero ngayon, parang natutuwa na rin ako na narito ako. Minsan, ganyan talagang buhay. Mahirap sa una. Pero kapag nahanap mo na ang mga saya sa paligid mo, kahit na sa simpleng lugar, mas magiging magaan ang buhay. Oo nga, no? Kung tutuusin, hindi naman masama dito sa probinsya. Nakakatulong lang talaga na may kaibigan akong kagaya mo. At hindi rin talaga ako nagsisisi na dito ko naisipang tumira. Maswerte talaga ako na ako ang nakabili ng bahay at lupa na ito dahil hindi ko na gustong umalis sa lugar na to. Habang masaya kaming nagkikwentuhan ni Adora sa kanyang sala, biglang may narinig kaming mga sigaw sa labas. Natigilan kami pareho at nagkatinginan na tila nagtatanong kung narinig din ng isa't isa ang kaguluhan. Agad kaming napatayo at dali-daling tumakbo palabas ng bahay niya para tingnan kung ano ang nangyayari. Pagdating namin sa labas, sinalubong kami ng tanawin ng mga kapitbahay na nagkukumpulan. Halatang nagbubulungan at parang may pinoproblema ang mga ito. Habang palapit kami sa mga kapitbahay, naririnig namin ang kanilang mga pag-uusap. May takot sa kanilang mga boses at may ilan na halatang naiiyak sa pagkabahala. Mang Lando, ano pong nangyayari? Bakit po parang ang daming tao at lahat mukhang nababahala? Ay naku, Rosie, nakakatakot ang balita. May natagpuan daw na bangkay sa maisan kaninang umaga. Bangkay? Kaninong bangkay? Kay Gregor. Yung kilalang manginginom dito sa lugar natin. Ay kawawa naman. Wak-wak daw ang dibdib. Wala na ang puso at lamang loob. Ay, Diyos ko, paano nangyari yon? Sino kaya may kagagawanan sa kanya? Wala ngang nakakaalam eh. Pero marami ang nagsasabi na baka raw aswang ang may gawa. Sobrang brutal nang nangyari. Halos hindi na makilala ang katawan niya na halos magkagutay-gutay na. Habang nakikinig kami kay Mang Lando, naririnig din namin ang mga sinasabi ng ibang kapitbahay. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang opinyon at tila naghahalo ang takot at pangamba sa kanilang mga boses. Ang sabi ng kapitbahay naming si Aling Isidra, sigurado na aswang daw ang pumatay sa lalaki dahil ano pa nga ba ang may kayang gumawa ng ganong kahindik-hindik na bagay. Ang narinig naman namin kay Mang Pedring, wala raw normal na tao na kayang wakwakin ang katawan ng biktima at alisan ito ng mga laman loob. Halos nanginginig naman ang boses ng kapitbahay naming si Aling Mia na nagsabing kung totoo ngang aswang ang may kagagawa ng pagkamatay ni Gregor. Nanganganib din daw ang mga tao sa lugar namin. Pwedeng isa sa amin ang sumunod na biktima. Adora, parang hindi ko alam ang iisipin. Dati naririnig ko lang ang ganitong mga kwento sa Maynila. Hindi nga ako naniniwala dyan noon eh. Pero ngayon, parang gusto ko nang maniwala ni meron talagang aswang. Kahit naman sa lugar merong aswang, Rosie. Ang hindi lang natin alam ay kung kailan sila sasalakay. Kawawang Gregor. Siya pang unang biktima. Maya-maya ay biglang dumating si Mang Vino, ang matandang magsasaka na nakakita raw ng bangkay ni Gregor. Lahat ng tao ay nagtinginan sa kanya, parang hinihintay ang kanyang kwento tungkol sa nakita niya. Mga kasama, Diyos ko, hindi ko talaga akalain na makakakita ako ng ganon. Umaga pa lang, nagpunta na ako sa maisan para maglinis.
nang may mapansin akong nakahandusay na katawan. Hindi ko nga agad nakilala na si Gregor na lasinggo pala yun. Ay, Vino. Totoo bang wakwak ang dibdib ni Gregor? Baka naman gawa lang ng mabangis na hayop yon. Hindi yung gawa ng mabangis na hayop. Masyadong marahas ang pagkawakwak at nakakatakot ang ayos ng katawan niya. Ang puso at laman loob, wala na. Parang ang wala rin siyang dugo. Hindi po kaya may kaaway siya? Kaya siya pinatay? Wala akong kilalang kaaway ni Gregor. Oo, lasinggo ang lalaking yun, pero kailanman wala siyang nakaaway rito. Pero alam niyo ba, nakita raw nung isa sa mga kasama ko sa maisan na parang may gumagalang kung ano raw sa maisan nung gabi bago matagpuan ang bangkay ni Gregor. Isang malaking nilalang na hindi raw mawari kung tao o hayop. Adora, kung totoo ngang aswang ang may gawa ng pagpatay, paano tayo nakakasiguro na ligtas tayo rito? Natatakot na ako, lalo pat buntis pa naman ako. Hindi ko rin alam, Rosie. Pero kailangan siguro na maging alerto na lang tayo. Lalo ka na. Gustong-gusto pa naman ng aswang ang buntis na tulad mo. Dahil para sa kanila, napakasarap ng sanggol na nasa sinapupunan mo. Kaya sabihin mo kay Ramil na huwag kang pababayaan. Iwasan mo ring lumabas ng bahay na mag-isa sa gabi dahil delikado. Ang mga kapitbahay namin ay nagsimula ng magpanik. Ang ilan ay nagmumungkahi na magtipon-tipon tuwing gabi at ang iba naman ay nag-iisip ng lumikas. Ang bawat isa ay nag-aalala para sa kanilang kaligtasan. Mga kasama, kalma lang tayo. Hindi makakatulong kung nagpapanik tayo. Kailangan nating mag-ingat, oo, pero hindi dapat tayo magpatakot ng husto. Pero paano kami kakalma, Mang Lando? Kung totoo ngang may aswang dito sa atin, paano tayo magiging ligtas? Mag-ingat tayo. Huwag lalabas ng mag-isa sa gabi at huwag ninyong kalimutang maglagay ng asin, bawang, buntot bagi at anumang pwedeng pangontra sa aswang. Magkakaroon ng pagroronda ang mga kalalakihan tuwing gabi para mahuli at mapuksa ang aswang na yan. At higit sa lahat, magdasal tayo. Huwag nating kalimutan na may Diyos na nagbabantay sa atin. Nakakainis naman, Adora. Kung kailan okay na ako dito sa probinsya dahil sa pagdating mo, may ganyan namang nangyari. Kailangan itong malaman ni Ramil. Sasabihin ko sa kanya na mag-ingat at huwag nang gabihin sa palayan. Mahilig pa namang tumambay ang lokong yun doon dahil presko raw ang hangin kapag dapit hapon na. Ano ka ba? Mag-relax ka nga lang. Ang mabuti pa ay umalis na tayo dito. Iuuwi na kita sa bahay mo. Baka makasama pa yan sa dinadala mo. Hindi ko pa rin akalain na mangyayaring ganito sa lugar natin. Hindi naman kasi nasabi sa akin ni Ramil na may aswang pala rito. Ay nako, kahit nakakatakot isipin, kailangan nating magpakatatag. Hindi tayo pwedeng magpa-apekto ng husto. Isa pa, gaano pa sila kasigurado na aswang ang pumatay dun sa Gregor na yun? Eh mga haka-haka lang naman yung mga sinasabi nila eh. Baka nga may naligaw lang na mabangis na hayop dun sa maisan at yun ang umatake sa lalaking yun. Pero paano nga kung totoo na yung aswang ang may gawa ng ganon? Paano kung totoo na nasa paligid lang siya at naghahanap ng susunod ng biktima? Hindi ko rin alam ang sagot, Rosie. Basta mag-ingat na lang tayo. Lalong-lalo ka na. Kinagabihan, habang nakahiga na kami ni Ramil sa aming papag, hindi ko maiwasang isipin ang mga narinig ko kanina sa mga kapitbahay tungkol sa natagpuang bangkay sa maisan. Ramdam ko ang bigat sa dibdib ko, kaya't hindi ako nakatiis at kinausap ko si Ramil tungkol dito. Ramil, narinig mo ba yung nangyari doon kay Gregor? Si Gregor na lasenggo? Oo, narinig ko kanina sa palayan. Nakakatakot nga eh. Sinasabi ng mga tao, aswang daw ang may kagagawan sa pagkamatay niya. Naniniwala ka ba na aswang nga yung may gawa nun sa kanya? Baka naman
mabangis na hayop lang ang umatake sa kanya. Hindi ako sigurado. Pero mag-ingat na lang tayo. Lalo ka na, Rosie. Huwag na huwag ka nang lalabas ng bahay kahit na umaga. Mas maganda na magdoble ingat, lalo na't buntis ka. Ano? Ay, napaka-uway mo naman. Kahit umaga hindi ako lalabas. Paano ako makikipagkwentuhan yan kay Adora? Di sabihin mo kay Adora, dito na lang siya pumunta sa bahay. Kung gusto niya makipagkwentuhan sa'yo. Di ba tuwing gabi lang naman lumalabas ang aswang? Anong akala mo? Bigla na lang akong dadamputin ng aswang sa labas? Makinig ka na nga lang sa sinasabi ko, Rosie. Ayoko may mangyaring masama sa inyo ng baby natin. Kaya kapag sinabi kong huwag kang lalabas kahit umaga, huwag kang lalabas. Nabigla ako sa reaksyon na yun ni Ramil. May kakaibang diin ang pagkakasabi niya. Noon ko lang narinig ang ganun sa kanya. At saka yung kaibigan mo si Adora, para may iba sa kanya. Huwag ka masyadong maging close sa kanya, Rosie. Ano naman ang ibig mong sabihin? Sobrang bait nga nun sa akin eh. Mabilis kami nagkapalagayan ng loob. Anong masama sa pakikipagkaibigan ko sa kanya? Hindi ko maipaliwanag eh. Pero parang may mali. Minsan kapag nakikita ko siyang papalapit dito sa bahay, parang biglang naninindig ang balahibo ko. Wala akong konkretong dahilan pero gusto ko lang sana na huwag kang masyadong magtitiwala sa kanya. Ewan ko ba sa'yo, Ramil? Masyado kang praning. Siguro hindi ka lang sanay na may kaibigan akong iba rito. Sana nga mali ako, Rosie. Pero iba ang kutob ko sa babaeng yon. Parang meron siyang itinatago. Tumahimik lang ako matapos ang usapan naming yun. Naiinis ako sa hinala ni Ramil kay Adora. Wala namang ginagawang masama yung tao. Ang gaan-gaan nga ng loob ko sa kanya. Parang ang turing ko na sa kanya ay parang kapatid. Kaya pasensyahan na lang kami ni Ramil pero hindi ko lalayuan si Adora. Kinaumagahan, pinilit kong kalimutan ang mga sinabi ni Ramil. Pagkaalis niya sa bahay para pumunta sa palayan, agad kong inasikaso ang mga gawaing bahay para matapos kaagad at makapunta ako sa bahay ni Adora para makipagkwentuhan. Habang nagluluto ako, biglang may kumatok sa pinto. Akala ko si Ramil yun at may nakalimutan lang, pero pagbukas ko ng pinto, nakita ko si Adora. Magandang umaga, Rosie. Eto para sa inyo ni Ramil. Fresh na fresh ang mga yan. Salamat, Adora. Bakit nag-abala ka pa? Mukhang masarap tong dala mong mga mangga. Tara, pasok ka. Ipagtitimpla kita ng kape. Naku, walang anuman. Basta ikaw, girl. At hindi ko tatanggihan ang alok mong kape dahil paborito ko ang kape. Nga pala, Rosie, mag-uumpisa na ako magbenta ng mga pampaganda. Nakakuha na ako ng pwesto dun sa talipapa. Talaga? Di bongga yan. Pero sigurado ka ba na maibibenta mong mga yon? Nag-aalala lang ako na baka walang bumili. Ang aga-aga ang nega mo, girl. Kayang-kaya kong maibenta ang mga yun. At saka, mura ko lang ibebenta yun. Para naman gumanda yung mga tao dito, hindi ba? Ewan ko lang. Pero diskumpiyado ko sa plano mo na yan, Adora. Pero sana nga ay makabenta ka. Masaya kaming nagkikwentuhan ni Adora ng umagang yun. Siyempre tungkol na naman sa mga alaala ng buhay namin sa syudad, mga paborito naming pampaganda at kung ano-ano pa. Sinubukan kong iwaksi ang mga sinabi ni Ramil kagabi ngunit habang tumatawa si Adora, hindi ko maiwasang mapansin ang tila kakaibang kislap ng kanyang mga mata. Napansin ko rin na habang tumatagal ay mas kumikinis at pumuputi ang kutis niya. Alam mo, Adora, mukhang hiyang na hiyang ka rito sa probinsya, no? Bakit mo naman nasabi, Rosie? Mas lalong pumuputi at kumikinis ang balat mo. Lalo na sa mukha mo, mas lalo kang gumaganda. Tumawa ng malakas si Adora sa sinabi ko. Parang ang saya-saya niya nang pinuri ko siya. Yan ba? Naku, ang sikreto sa makinis at maputi kong balat ay ang mga pampaganda na ibinibenta ko. Mula nang gamitin kong mga yun, mas gumanda ang kutis ko.
Teka nga pala, di ba binigyan kita ng mga yon? Ginamit mo na ba? Ay, naku, hindi ko pa nga pala nagagamit. Pasensya ka na ha. Nawala sa isip kong gamitin, lalo na yung sinabi mo na lotion na pinapahid tuwing gabi. Kaya naman pala eh. Gamitin mo na kasi para matulad ka sa akin. Makinis at maputi. Di tulad ng balat mo na nangingitim na. At yung leeg mo, Rosie, ang itim. Tiyak na lalaki ang sanggol na nasa loob ng sinapupunan mo. Ayon kasi sa pamahiin ng matatanda, kapag maitim daw ang leeg ng babaeng buntis, lalaki ang pinagbubuntis nito. Ganun ba? Pasensya na. Wala kasi akong alam sa mga pamahiin na yan eh. Pero kung lalaki ang panganin namin ni Ramil, okay lang. Mas gusto nga niya na lalaki ang unang anak namin para may magdadala daw ng apelyido niya. Habang sinasabi ko yon kay Adora ay napansin ko na titig siya sa tiyan ko na hindi man lang kumukurap ang mga mata niya. Nakaramdam ako ng pagkailang kaya iniba ko ang usapan. Adora, maiba ako. Hindi ka ba natatakot tuwing gabi? Mag-isa ka lang dun sa bahay mo, tapos may chismis pa na may gumagalang aswang. Bakit naman ako matatakot? Sanay na ako mag-isa at walang kasama. At saka, hindi ako naniniwala sa aswang. Naniniwala ako na tao ang gumawa nun sa lalaking lasenggo. Malay pa natin, may lihim palang kaaway yung lalaking yon, tapos ginantihan siya ng brutal na paraan. Kung sa bagay, ito ang si Ramil eh. Sinabi sa akin na wag daw akong lalabas ng bahay kahit sa umaga. Baka mabiktima raw ako ng aswang. Ang OA, di ba? Saan ka nakakita ng aswang sa umaga? Kahit nga sa mga horror movies, gabi lumalabas sa mga aswang eh. At iba pang maligno na yan, di ba? Sinabi yun ni Ramil? Ang OA nga. Ang sabihin mo sa kanya, kay lalaki niyang tao, nagpapapaniwala siya sa mga ganon? Ay naku, wag kang maniwala sa kanya. Mas magandang ang lumalabas ka kapag umaga para makakuha ka ng sariwang hangin at vitamin D mula sa sikat ng araw. Mahalaga yun para sa malusog na buto at immune system ng nanay na tulad mo at ng sanggol sa sinapupunan mo. Ay naku, ang mabuti pa, pagkatapos mo sa mga ginagawa mo, samahan mo ako sa talipapa, samahan mo akong magbenta. Sige ba, tatapusin ko lang itong niluluto ko. Pagkatapos kong magluto ay sumama ako kay Adora sa talipapa para samahan siyang magtinda. Sa isip ko ay hindi naman malalaman ni Ramil na lumabas ako ng bahay dahil hapon o gabi pa siya umuuwi galing sa palayan. Pagdating namin doon ay bumungad sa akin ang isang maliit na stall. Doon daw ang pwesto niya. Inilabas niya ang mga paninda niyang pampaganda na nasa kahon at inayos yun. Di nagtagal, may mga customer nang lumapit sa amin at nagtanong kung ano ang mga itinitinda niya. Ang sabi niya meron siyang mga makeup, lotion, lipstick at iba pang pampaganda. Nanlaki ang mga mata ko dahil hindi lang isa o dalawa ang bumili sa kanya kundi maraming customer ang pumakyaw sa mga paninda niya. Napansin ko na magaling pala mag-sales talk si Adora. Ang mga bumibili sa kanya ay parabang nahihipnotismo niya. Kahit nga mga lalaki ay nagsibili rin ng paninda niyang pampaganda. Hindi ako makapaniwala na naibenta niya ang mga yon sa loob lang ng isang oras. Wow! Paano mo nagawa yun, Adora? Ubus agad ang mga paninda mo. Sabi ko sa iyo eh, kapag akong dumiskarte, walang matitira sa mga paninda ko. Kaya kailangan ko ulit umorder sa supplier ko sa Maynila. Sa tingin ko, ikaw ang swerte ko. Kasi unang araw pa lang ng pagbebenta ko, ubos agad ang mga paninda ko. Dahil dyan, bibigyan pa kita ulit ng mga pampaganda. Meron pa akong naitabi sa bahay. Mamaya ay idadaan ko sa bahay nyo, ha? Nakakaya naman, Adora. Hindi ko pa nga nagagamit yung ibinigay mo nung nakaraan eh. Ang mabuti pa, yung mga ibibigay mo sa akin ay isama mo na sa mga paninda mo. Naku, hindi. Dahil swerte ka sa akin, sa'yo ko ibibigay ang mga yun. At saka ito, Rosie, ha?
Tanggapin mo yan. Idagdag mo sa ipon niyo ni Ramil. Ay, naku, Adora, hindi ko matatanggap yan. Pinaghirapan mo yan eh. Hindi mo ako kailangan bigyan ng pera? Ano ka ba? Tanggapin mo na. Isipin mo na lang na regalo ko yan sa'yo. Kasi sinamahan mo akong magbenta. At saka, sobra-sobra itong kinita ko, oh. Magtatampo ako sa'yo niyan kapag hindi mo tinanggap. Wala akong nagawa. Kahit nahihiya ay napilitan akong tanggapin ang perang ibinigay sa akin ni Adora. Inisip ko na lang na dagdag din yon sa ipon namin ni Ramil para sa panganganak ko. 2:00 ng hapon habang naglalakad kami ni Adora pabalik sa mga bahay namin ay may nakita na naman kaming kumpulan ng mga tao. Dahil sa kuryosidad ay lumapit kami sa kung anuman ang inuusyoso ng mga ito. Bigla akong napahinto nang may matanaw akong dugo ang tao na nakahandusay sa lupa. May nakatakip na mga dahon ng saging sa katawan nito. Nang may bigla kaming narinig na boses mula sa aming likuran. Nakita namin si Mang Lando na patakbong nilapitan ng kumpulan ng mga taong nakikiusyoso. Natakip ko ang aking mga kamay sa aking bibig nang marinig ko na may nabiktima na naman ng aswang. Kahit pinipigilan ako ng isip ko na lumapit, inuutusan naman ako ng puso ko na tingnan din ang pinagkakaguluhan ng mga kapitbahay namin. Nang makalapit na kami ni Adora nang hilakbot ako dahil kahit nakatakip ng mga dahon ng saging ang bangkay na tao na yon ay kitang-kita ang kalunos-lunos nitong sinapit. Nakita namin na wala na ang kaliwang binti nito at putol na rin ang kanang braso. Maya-maya ay si Mang Vino naman ang nagsalita. Ay, kawawa naman ang nangyari kay Lucila. Alam ng aswang nagdadalang tao si Lucila, kaya siya biniktima rito. Nang makita ng magsasakang si Teroy itong bangkay, halos bumaliktad daw ang sikmura niya. Dahil hindi na ito halos makilala kasi wakwak na wakwak ang katawan. Bukod sa sanggol na nasa tiyan niya, wala na rin puso at mga laman loob. Pati dugo ay sinaid din. Pati nga mukha ay parang kinayod ng kung anong matalim na bagay, kaya tinakpan na lamang ng mga dahon ng saging. Nakumpirma lang na si Lucila yon dahil sa suot na duster na may nakamurdang pangalan niya. Ang nakapagtataka, hindi man lang natunugan ng mga nagrurunda ang gumagalang aswang. Kahit sa ang sulok ng lugar na ito, ay may mga kalalakihang nagrurunda kaya imposibleng makalusot ang salot. Sadyang mautak at magaling mambiktima ang aswang na iyon. Kaya kayong dalawa, mag-iingat kayo. Lalo ka na. Buntis ka pa naman niya. Yan ang gustong-gusto ng aswang. Sa sobrang takot ko ay hinila ko sa braso si Adora at niyaya nang umuwi. Halos madapa na nga kami sa bilis ng paglalakad namin. Sa bahay muna ni Adora kami tumuloy, baka kasi umuwi sa bahay namin si Ramil at kapag nakita kami ni Adora na magkasama, siguradong pagagalitan niya ako. Kilala ko si Ramil. Mabait siya sa mabait, pero ayaw niya na sinusuway ang utos niya lalo na kung sa ikabubuti ko. Dinala ako ni Adora sa kusina ng bahay niya at binigyan niya agad ako ng maiinom. Sa sobrang uhaw ay naubos ko ang isang basong tubig. Sa araw-araw ko na pagpunta sa bahay ni Adora, noon ko lang napansin na malaki pala talaga ang loob ng bahay niya. Napansin ko rin na meron doon na isang pinto na nakakandado. Nagtaka ako. Ang CR kasi ni Adora ay katabi ng kanyang kwarto dahil minsan na akong nakigamit ng CR sa bahay niya. At sa isip ko, wala namang pinto sa likod ng bahay ni Adora kaya ano ang purpose ng pintong yun? Adora, Oh, Rosie, ano yun? para saan ang pinto na yan? Bakit nakakandado? Yan ba? Bodega yan. Diyan ko nilalagay yung mga produktong ino-order ko sa supplier ko sa Maynila. Nung nabili ko ang bahay na to, ay nandyan na yan. Dati raw,
Kwarto yan nung namatay na lolo nung dating may-ari. Ginawa ko na lang bodega. Ikinandado ko yan kasi minsan may nakakapasok na daga. Baka ngat-ngatin yung mga kahon. Naku, hindi pwedeng masira ang mga pampaganda ko. Masisira rin ako sa mga customers. Sa bagay, kailangan talagang panatilihing safe ang mga paninda mo. Ginagamit pa naman yan sa katawan. Mismo. Niyaya rin ako ni Adora na sa bahay niya na kumain pero tumanggi na ako. Ang sabi ko ay babalik na ako sa bahay at baka hinahanap na ako ni Ramil kung sakaling umuwi nga ito roon. Ang sasabihin ko na lang na dahilan ay may binili ako sa talipapa. Mabuti na lang at ibinigay na sa akin ni Adora yung ipinangako niyang mga pampaganda. At yun ang ipapakita ko kay Ramil kapag nagtanong ito kung ano ang binili ko. Maingat pa nga akong lumabas sa bahay ni Adora at dahan-dahang naglakad papunta sa bahay namin ni Ramil. Pero pagbukas ko ng pinto ay wala pa siya roon. Napabuntong hininga ako at palihim na nagpasalamat. Hindi nagtagal, sumapit na ang dapit hapon at umuwi na rin sa bahay si Ramil. Nakita ko na pagod ito sa maghapong pagsasaka kaya agad ko siyang sinalubong para punasan ng pawis sa kanyang katawan. Naku, kawawa naman ang mahal ko, pawis na pawis. Ubarin mo na yung damit mo, baka matuyuan ka ng pawis. Ang sweet ng mahal ko, ha? Balik nga. Ang bang-bang mo talaga, mahal. Nawawala ang pagod ko kapag niyayakap at tinaamoy-amoy kita. Loko ka talaga. Tigilan mo nga muna yan. Tilo ka, ha? Kadarating mo lang kung ano-ano na yung iniisip mo. Hoy, buntis ako. Hindi pwede yung iniisip mo, ha? Sa inis ko ay hindi ko napigilan ang sarili ko na batukan si Ramil. Hindi pa nga ako nakakapanganak, humihirit na agad. Aray ko naman, mahal. Binipiro ka lang eh. Naglalambing lang naman ako sa'yo. Pero, mahal, maiba ako. Ano yon? Sinunod mo ba yung sinabi ko sa'yo na huwag kang lalabas ng bahay? Napakagat ako sa labi sa tanong ni Ramil. Hindi niya pwedeng malaman na sinuway ko siya. Kaya nagsinungaling ako. Ha? Oo. Nandito lang ako sa loob ng bahay buong araw. Hindi nga kami nakapagkwentuhan ni Adore. Makakainis ka kasi. Pati yung pakikipagkaibigan ko sa kanya pinagbabawal mo. Kapakanan mo lang at ang anak natin ang inaalala ko. Balang araw ay pasasalamatan mo rin ako dahil sa ginagawa kong paghihigpit sa'yo. Napakunot ang noo ko sa sinabing yun ni Ramil. Ano ang ibig niyang sabihin ay pagpapasalamat ko ang ginagawa niyang paghihigpit sa akin? Hindi ko na pinansin ang sinabi niyang yun dahil baka mauwi lang sa diskusyon namin. Pagkatapos naming maghapunan ay maaga kaming humiga para magpahinga. Naikwento ko sa kanyang tungkol sa natagpuan na namang bangkay na biktima umano ng aswang. Ramil, habang nakadungaw ako sa bintana kanina, may narinig akong usap-usapan ng mga kapitbahay natin. May nabiktima na naman daw ang aswang. Buntis daw yung babae na Lucille daw ang pangalan. Narinig ko rin na hindi raw makilala yung bangkay dahil halos nagkagutay-gutay na raw ang katawan. Nabalitaan ko rin yan kanina. Kaya nga nagmamadali akong umuwi eh. Kailangan nakasama mo na ako rito sa bahay. Kapag sumapit na ang dilim, mapuproteksyonan ko kayo ng baby natin kung sakaling umatake ang aswang na yon. Hindi ko naiwasang kiligin sa sinabi ni Ramil. Handa niya akong proteksyonan at ang anak namin kapag biglang sumugod ang aswang. Hindi naman sa pag-aano, hindi naman kalakihan ang katawan ni Ramil at hindi rin siya katangkaran pero ramdam ko ang kakaibang tapang na meron siya para ipagtanggol kaming mag-ina niya. Di nagtagal nakaramdam na ako ng antok at nakatulog. Ngunit alauna ng madaling araw ay naalimpungatan ako. Nakapako na wala si Ramil sa tabi ko. Bumangon ako sa papag dahil nararamdaman kong naiihina ako. Kaya lumabas ako sa kwarto para magpunta sa CR. Ngunit napansin ko na nakaawang ang pinto. Sa isip ko baka nasa labas si Ramil pero
Ano naman ang ginagawa niya sa labas sa ganung oras? Dahan-dahan akong sumilip at nakita ko nga na nasa labas siya. Napakunot ang noo ko nang makita kong nakaluhod sa lupa at parang nagdarasal. Pinakinggan kong maigi ang sinasabi niya pero hindi ko maintindihan ang mga binabanggit niyang salita na hindi ko mawari kung anong lengguwahe. Napansin ko rin na may kinuha siya sa maliit na supot na nasa tabi niya at isinaboy iyon sa hangin. Hindi ko alam kung abo ba yun o buhangin. Nawiwirduhan ako sa ginagawa niya, kaya balak ko sanang lumabas para tanungin siya nang bigla akong nakaramdam ng hilo. Bumigat ang mga mata ko at naramdaman ko na lang na bumagsak ako sa sahig. Hindi ko na alam kung ano ang sumunod na nangyari. Narinig ko na lang ang pagtilaok ng manok kaya dumilat na ang mga mata ko. Nang sumilip ako sa bintana, umaga na pala. Nagulat ako dahil nakita kong nakahiga ako sa papag at wala sa tabi ko si Ramil. Bigla kong naalala ang nangyari ng nagdaang madaling araw. Ang natatandaan ko ay nasa pinto ako at sinisilip si Ramil na parang may ginagawang ritual. Agad akong bumangon sa papag at lumabas ng kwarto. Hinanap ko si Ramil at nakita ko siyang nakaupo sa kusina at humihigop ng kape. Oh, gising ka na pala. Ako nang nagluto ng almusal natin kasi nakita kong himbing na himbing ka pa sa pagtulog. Kaya hindi na kita inistorbo. Tara, umupo ka na at sabay na tayong kumain. Ramil, ikaw ba'y nagbalik sa akin sa kwarto? Ha? Hindi ka naman umalis sa kwarto ah. Bakit kita ibabalik sa kwarto? Hindi eh. Alam ko bumangon ako ng madaling araw at nakita kita sa labas. Nakaluhod ka na para ka nagdarasal ng kung anong hindi ko maintindihan na salita. Ano yung ginagawa mong yun, Ramil? Ano bang sinasabi mo? Hindi naman ako lumabas ng bahay at tanghali na nga akong nagising dahil napasarap din ang tulog ko. Baka naman nanaginip ka lang. Ano? Imposible. Nakita talaga kita eh. May kung ano ka pa nga sinasabi sa hangin. Ay, hindi ako maaaring maghamali sa nakita ko. Ikaw talaga yon. Pero hindi ko talaga ginawa ang sinasabi mo, mahal. At bakit mo naman gagawin yun? Ano mapapala ko? Nako, panaginip mo lang yon. Narinig nga kita ang lakas mong humilig kagabi. Napapailing na lang ako sa isinagot ni Ramil sa akin. Panaginip nga lang ba yun? Mahirap pa rin kasing paniwalaan ang sinasabi niya dahil alam kong totoo ang nangyari at nakita ko. Pero nagtataka rin ako. Naalala ko na naiihi ako ng mga oras na yun pero paggising ko, hindi naman ako nakaramdam na naiihi ako. Napabuntong hininga na lang ako at pinilit ang sarili ko na baka nga nanaginip lang ako. Hindi ko na inusisa pa si Ramil sa nakita ko at tahimik na lang kaming kumain ng almusal. Maya-maya ay nagpaalam na siya sa akin. Pupunta na siya sa palayan para magtrabaho. Bago lumabas ng bahay, binilinan niya ako na huwag akong lalabas at iwasan ko raw munang makipagkita at makipag-usap kay Adora. Yun lang at tuluyan na siyang umalis. Napasimangot ako dahil pinagbawalan na naman niya akong makausap ang kaibigan ko. Pero hindi ubra yun sa akin dahil hindi maaaring lumipas ang araw na hindi ako nakikipagkwentuhan kay Adora. Pagkaalis ni Ramil, nagmamadali akong lumabas ng bahay para puntahan si Adora sa bahay niya. Nakapagluto na naman ang pagkain si Ramil at nakapaglaban na rin ako ng isang araw kaya wala na akong gagawin. Kumatok ako sa pinto ng bahay ni Adora, ngunit walang sumasagot. Nakailang ulit kong tinawag ang pangalan niya pero wala ring sumasagot mula sa loob. Napansin ko rin na nakasarado ang bintana. Wala yata si Adora sa bahay niya. Baka nagtitinda siya sa talipapa. Pupuntahan ko nga siya ron. Pero nang pumunta ako roon, hindi ko rin siya nakita. Nakasara ang stall niya. Kung wala si Adora sa bahay niya at sa talipapa, saan kaya siya nagpunta? Nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay namin kung nakita nila si Adora, ngunit kahit isa ay walang nakakita sa kaibigan ko.
Nagpasya akong bumalik na sa bahay nang makasalubong ko si Mang Lando. Magandang araw po, Mang Lando. Napansin niyo po ba si Adora? Wala po kasi siya sa bahay niya at sa talipapa. Kanina ko pa po siya hinahanap eh. Pasensya na Iha. Pero hindi ko pa siya nakikita. Baka naman may ibang pinuntahan ng kaibigan mo. Pero teka, bakit nasa labas ka? Dapat sa mga buntis na gaya mo ay nananatili lang sa bahay. Dahil may gumagalang aswang dito sa atin. Bakit ba hindi ka nag-iingat? Nakakainip po kasi sa bahay eh. Kaya naisip ko pong puntahan sa bahay niyang kaibigan ko. Pero wala naman siya ron. Asa naman po kaya siya pupunta wala naman siyang ibang kakilala rito. Hindi rin kita masasagot sa tanong mong yan, Nia. Pero, huwag naman sanang mangyari ang naiisip ko. Ano pong naiisip niyo, Mang Lando? Huwag sana siyang mabiktima ng aswang. Ay, wag naman po kayong magsalita ng ganyan. Alam kong ligtas si Adora kung nasan naman siya ngayon. Alam kong kaya niyang protektahan ng sarili niya dahil matapang siyang babae. Iya, walang magagawa ang tapang ng isang babae sa isang mabangis at mapanganib na aswang. Pero sana nga, ay walang masamang nangyari sa kanya. Yun lang at nagpatuloy na sa paglalakad si Mang Lando. Di pa siya nakakalayo ay muli niya akong nilingon at pinaalalahanan ako na umuwi na at mag-ingat. Bumalik ulit ako sa bahay ni Adora para silipin kung nakabalik na ito roon, pero nakailang katok at tawag ako sa labas, wala pa ring sumasagot. Nagpasya akong bumalik na sa bahay. Buong araw akong inip na inip dahil wala akong ibang magawa. Mabuti sana kung naroon si Adora para may kausap ako kahit papaano. Naisip ko na pumasok sa kwarto para umidlip, pero nakita ko ang supot na ibinigay sa akin ni Adora na nakasabit sa dingding. Naalala ko na yun pala ang ibinigay niya sa aking mga pampaganda na hindi ko pa nagagamit. Sinubukan kong gamitin ang mga yun. Naglagay ako ng kaunting makeup sa pisngi at lipstick sa aking labi para kapag nakita ko ni Ramil sa pag-uwi niya, mabighani na naman siya sa akin. Habang nasa mukha ko na ang mga pampagandang yon, ewan ko ba kung bakit parang ang gaan ng pakiramdam ko. Para bang nakapagbibigay yon ng magandang enerhiya at kumpiyansa sa aking sarili. Nang sumapit ang gabi, excited na ako na makita ako ni Ramil na nakapustura. Di nagtagal ay dumating siya. Pero imbes na mapansin niya ang kolorete ko sa mukha ay malungkot siya at bagsak ang katawan niya. Para bang ang sama-sama ng pakiramdam niya na parang binagsakan ng langit at lupa. Nag-aalala akong lumapit sa kanya at nagtanong. May problema ba, Ramil? Bakit nasamba ko lang mukha mo? May hindi magandang nangyari sa pinagtatrabahuan kong palayan, Rosie. Bigla na lang pineste ang palayan. Halos lahat ng tanim namin ay nasira. Lahat ng paraan ay ginawa na namin para masagip yung mga palay. Pero wala na talagang pag-asa. At hindi lang yun, dahil hindi na mapapakinabangan ng palayan, lahat kaming nagsasaka roon ay tinanggal na rin sa trabaho. Wala na akong trabaho ngayon. Ay, naku. Paano na tayo niyan, Ramil? Yun lang ang kinabubuhay natin. Paano na kapag nanganak ako? Yun nga eh, kaya nga namumroblema ako. Ang hirap pa naman maghanap ng ibang trabaho rito. Doon naman sa Maisan, hindi na raw nangangailangan ng tao. Sayang nga eh. Yun pa naman ang second option natin. Pero may third option pa naman tayo, mahal. At ano naman ang third option na yan? Ang third option ay bibili tayo ng bagong lupaing pangsaka. Ang sabi ng amo namin na may-ari ng palayan, may ibinibenta raw na maliit na lupang pangsaka ang kaibigan niyang may-ari din ng lupa sa kabilang bayan. Ibinibenta lang daw yun ng 50,000. Mura na, di ba? Wala sa mga kasama ko ang may gustong bumili dahil wala raw silang pera. Ayaw ding bilhin ng amo namin yung lupa na yon dahil ayaw niyang iwan yung iba pa niyang negosyo rito. Pero ako, gusto kong bilhin ng lupain yun para mailayo kita rito sa lugar na ito na may gumagalang aswang at para meron na tayong sariling lupa. Ang problema, kulang ang ipon natin para bilhin yun. Ang pinoproblema ko pa, kung kanino ako makakautang ng pera. Ay, ang bala ko nga eh, mangutang sa mga pinsan ko na nasa kabilang bayan
Kaso hindi ko alam kung mapapautang nila ako dahil mahirap din ang buhay nila dun. Napasimangot ako. Kay laking kamalasan naman ang nangyari kay Ramil. Kung kailan na nag-iipon kami para sa panganganak ko, saka pa siya nawalan ng trabaho. Pero naisip ko na mas mabuti na ang third option sa sinasabi niya. Kapag nagkaroon kami ng sariling lupa, sa amin na ang buong-buong kita. Kaya nag-isip ako ng paraan para matulungan si Ramil na makautang ng pera para mabili namin ang binebentang lupa. Habang iniisip ko kung kanino ako pwedeng makautang, biglang hinatak ni Ramil ang braso ko. Ano yung nasa mukha mo? Ha? Ito yung binigay ni Adora na pampaganda. Naglagay lang naman ako ng konting makeup at lipstick. Idinampi niya sa labi ko ang hintuturo niya at pagkatapos ay inamoy ang kaunting lipstick na naroon. Biglang umasim ang mukha niya at napakunot ang noo niya nang maamoy ang lipstick sa daliri niya. Itapon mong mga yan, Rosie. Sa susunod na bigyan ka niya ng ganyan, huwag mong tatanggapin. Saan naman kaya niya nakuha ang mga yan? Bakit naman? Anong masama sa makeup at lipstick? At saka hindi naman talaga sa kanya yan eh. Nabili lang niya yan dun sa Maynila at binigay lang niya sa akin. Kung ayaw mong itapon, ako magtatapon. Ramil naman! Wag! Sa pilitan niyang kinuha sa akin ang supot ng mga pampaganda at itinapon sa labas. Hindi pa siya nasihan, kumuha pa siya ng posporo at sinindihan yon at isinunog ang mga ibinigay sa akin ni Adora. May hindi tama sa mga yan. Sa uulitin, huwag ka nang tatanggap ng kung ano mula sa kanya. Ha? Naiintindihan mo? Wala akong nagawa. Napaiyak na lang ako sa ginawa niyang pagsira sa mga pampagandang ibinigay sa akin ng kaibigan ko. Buong gabi kong hindi kinausap si Ramil. Sobra ang pagtatampo ko sa ginawa niya. Hindi naman siya nakatiis at siya ang unang kumausap sa akin. Pasensya ka na, mahal. Kinailangan kong gawin yun dahil pinoprotektahan lang kita at ang anak natin. Ramil naman eh. Parang mga pampaganda lang naman ang mga yun. Tapos sinunog mo lang. Nakakaya kay Adora. Ano na lang ang sasabihin niya? Na wala akong pagpapahalaga sa mga ibinigay niya sa akin? Rosie, makinig ka. Tandaan mong ginagawa ko ito para sa kaligtasan mo at ng baby natin. Kaya huwag kang magalit sa akin. Pangako, malalaman mo rin ang lahat sa takdang panahon. Wala talaga akong naiintindihan sa mga sinasabi ni Ramil. Tatanungin ko sana siya nang bigla akong nakaramdam ng matinding pagkaantok. Bumigat ang aking mga mata at di ko namalayan na nakatulog na ako. Umaga na nang magising ako. Wala na sa tabi ko si Ramil. Paglabas ko sa kusina, nakita ko ang isang papel na nakalagay sa mesa. Sulat kamay yun ni Ramil at ang sabi niya, maaga raw siyang umalis para puntahan ang mga pinsan niya sa kabilang bayan para umutang ng pera. May nakahanda na raw na almusal kaya wag na raw akong magluto. Nagpaalala pa siya na huwag daw akong lalabas ng bahay at tatanggap ng kung ano galing kay Adora. Napailing na lang ako. Hindi ko alam kung ano ba ang problema ni Ramil kay Adora at ganun na lang ito magsalita. Kakain na sana ako nang may kumatok sa pinto at nang buksan ko yun ay bumungad agad sa akin si Adora. Oh, bakit ngayon ka lang nagpakita sa akin? Saan ka ba nagpunta? Kahapon pa kita hinahanap ah. Pasensya ka na, girl, kung hindi ako nakapagpaalam sa iyo. Nagmamadali kasi akong umalis kahapon. Dinalaw ko yung isa kong kaibigan na nasa Unisan. May sakit kasi siya, kaya pinuntahan ko. Eto nga at may mga pasalubong ako sa iyo at kay Ramil. Mga kakanin yan at mga prutas. Meron dyan manggang hilaw na para talaga sa iyo, buntis. Ganun ba? Naku, nag-abala ka pa, Adora. Salamat ha. Napakabait mo talaga. Alam mo ba na sobra ako nag-alala sa'yo? Akala ko nga nabiktima ka na ng aswang eh. Ayan ka na naman eh. Wala ka namang bukang bibig kundi aswang. Kalimutan mo munang aswang na yan at magkwentuhan tayo. Isang araw kong nabis yung chikahan natin ah. Oh,
Anong latest? Gusto kong sabihin kay Adora ang ginawa ni Ramil sa mga ibinigay niyang pampaganda sa akin at ang pagdududa nito sa kanya. Pero itinago ko na lang ang mga yon sa kaibigan ko dahil siguradong masasaktan siya, kaya iba na lang ang pinag-usapan namin. Ayun, may problema kami ni Ramil. Napeste raw kasi yung palayan kung saan siya nagsasaka. Eh dahil hindi na daw mapapakinabangan pa yung palayan, tinanggal silang lahat sa trabaho. Ano ka mo? Pineste? Oo, yun ang sabi niya sa akin kagabi. Nang marinig ni Adora ang tungkol doon, biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Para bang may iniisip siyang malalim, pero muli niyang ibinaling sa akin ang tingin. So, ano nang mangyayari sa inyo kung wala na siyang trabaho? Ang sabi sa akin ni Ramil, may option pa raw. May iniaalok daw yung amo niya na maliit na lupa na pangsaka sa kabilang bayan. Kung may pera raw sila, pwede nilang bilhin yon para magkaroon sila ng pagkakakitaan. Ayaw bilhin ng mga kasama ni Ramil kasi mga walang pera. Gusto niyang bilhin yung lupa kaso kulang naman ang pera namin. 50 milyong lupa. Sabihin mo kay Ramil, nabilhin ang lupa na yun. Papautangin kita ng 50 mil. Bilhin niya na yung lupa hanggat maaga pa. Baka mamaya, maunahan pa siya ng iba. Ha? Sigurado ka, Adora? Papautangin mo ako ng 50 mil? Sobra naman yun. Nakakahiya sa'yo. Baka hindi namin mabayaran yun agad. Huwag mong intindihin ang bayad. Ang mahalaga ay meron kayong mapagkakakita ang dalawa ni Ramil. Pumayag ka na sa alpo. Sige na. Ha? Nakakahiya man pero tatanggapin ko ng alok mo, Adora. Salamat ha. Para rin sa future ng baby namin yun ni Ramil. Hindi ko na lang sasabihin sa kanya na ikaw ang nagpautang sa akin. Kasi alam mo naman yun. Ayaw kasi nun na nangungutang sa ibang tao. Ang ibig kong sabihin, ayaw niyang nangungutang sa hindi niya kamag-anak. At sigurado naman akong hindi siya papautangin ng mga pinsan niya dahil mga hikaws din ang mga yun sa buhay. Ikaw ang bahala. Sabihin mo na lang sa kanya na umutang ka ng pera sa pinsan mo na nasa Gumaka. Di ba? Naikwento mo sa akin na meron kang pinsan na nasa Gumaka. Sabihin mo sa kanya na doon ka nakautang ng pera, ganun. Natuwa ako sa suhestyon ni Adora. Bakit nga ba hindi? Close sa akin ang pinsan kong yun na nasa Gumaka. Sasabihin ko kay Ramil na pinautang ako ng pinsan ko nang tawagan ko ito sa cellphone. Oo nga, no? Bakit hindi ko naisip yon? Sige, yun ang gagawin ko, Adora. Salamat ulit ha, friend. Mababayaran din namin sa yung utang na to. Walang anuman, Rosie. Basta ikaw. Tsaka, okay lang sa akin kahit hindi perang ibayad. Basta kapag nangailangan ako, sasabihan na lang kita, ha? Oo ba? Kahit ano pa yan, basta kaya kong ibigay. Pero nakakahiya naman kung hindi ka namin babayaran ng pera. Palaisipan sa akin ang sinabing yun ni Adora pero hindi ko yun pinansin. Mahalaga pa rin na maibalik sa kanyang pinautang niyang pera sa amin. Laking pasasalamat ko talaga kay Adora dahil siya ang tumulong para magkaroon kami ng perang pambili sa lupang sakahan. Pagdating ni Ramil, malungkot niyang sinabi sa akin na hindi raw siya pinautang ng mga pinsan niya dahil mahina raw ang mga trabaho ng mga ito. Doon ko na sinabi sa kanya na nakautang na ako kuno ng pera sa pinsan kong nasa Gumaka. Nagpalust ako na mabuti na lang at may biyaheng pabikol ang pinsan kong si Carlos kaya mabilis itong naibigay sa akin ang hiniram kong pera. Pagde-deliver kasi ng mga gulay at prutas ang trabaho ng pinsan kong yon. Nawala ang kaba sa dibdib ko nang tuwang-tuwang tanggapin ni Ramil ang perang inutang ko kay Adora. Salamat, Rosie. Bukas sa bukas din ay magpapasama ako sa amo ko dun sa kaibigan niya para bilhin ng lupa. Malaking tulong yun sa atin. Sabihin mo sa pinsan mo, mahal, salamat. Babayaran din natin ang utang sa kanya kapag nakaluwag-luwag na tayo. Walang pagsidlan ang saya ni Ramil ng gabing yun.
Kahit sa pagtulog ay bukang bibig niya ang pagbili sa lupa. Ang sabi niya sa wakas ay maiaalis na niya kaming mag-ina sa lugar na yun. Sa isip ko, parang ayoko naman ang idea na yun dahil malalayo na ako sa kaibigan kong si Adora. Naging close pa naman kaming dalawa tapos magkakahiwalay kami. Pero may good side din ang gustong mangyari ni Ramil na mailayo kami ng anak namin sa lugar na yun dahil sa gumagalang aswang na ang balita ay nambiktima na naman nung nagdaang gabi. Si Mang Vino ang nagbalita sa mga kapitbahay namin na mag-asawang matanda raw ang walang awang pinatay ng aswang. Tulad ng mga unang naging biktima nito nang matagpuan daw ang mga bangkay na mag-asawa, wakwak ang mga tiyan at dibdib ng mga ito at wala ng puso at mga laman loob. Halos natuyot daw ang mga katawan dahil parang sinipsip ang lahat ng dugo ng mga biktima. Sa nalaman ko, mas lalo akong nangamba sa kapakanan namin ng anak ko at ni Ramil. Kinaumagahan, maagang umalis si Ramil para bilhin ang lupang sakahan. Kapag nabili na raw niya yun, aalis na kami at ililipat ang bahay sa kabilang bayan. Ang sabi ng amo niya, may maliit daw na bahay na kasama ang lupa kaya maaring doon na rin kami tumira. Pagkaalis ni Ramil, pinuntahan ko si Adora sa bahay niya para makipagkwentuhan at magpaalam sa nalalapit naming pag-alis. Ngunit nakailang beses akong kumatok sa pinto, walang sumasagot. Nakita ko rin na nakasara ang bintana. Sa isip ko, umalis na naman ba si Adora? Bakit wala na naman ito sa bahay niya? Pinuntahan ko siya sa talipapa kung nagtitinda ng mga pampaganda niya pero wala rin sa roon. Buong araw ko ulit siyang hindi nakita hanggang sa lumatag na ang dilim. 7:00 na ng gabi, hindi pa rin umuwi si Ramil. Nagpasya akong magluto na ng hapunan namin nang may kumatok sa pinto. Hindi yun tulad ng ibang katok na ginagawa ni Ramil o ni Adora na malakas. Ang katok na yun ay mahina lang. Kinabahan ako dahil baka aswang na ang nasa labas ng bahay. Para matiyak, nagsalita ako. Sino yan? Agad namang sumagot ang kumakatok na wala ang kabako nang marinig ko ang boses ni Adora. Binuksan ko ang pinto at di ako nagkamali. Si Adora nga ang nasa labas. Ano ka ba naman? Bakit ganun kasi ang pagkatok mo? Natakot tuloy ako. Akala ko yung aswang na. Bakit nga pala buong araw kitang hindi nakita? Saan ka naman ba nagpunta? Pinapasok ko siya sa loob at pinaupo sa sala. Hindi niya sinagot ang tanong ko sa kanya. Ngumiti lang siya ng makahulugan bago nagsalita. Rosie, nandito ako para hingin yung gusto kong kabayaran dun sa pinautang ko sa yung pera. Ha? Agad-agad? Adora, ano ba yung gusto mong hingin? Basta yung kaya ko lang na ibigay, ha? Kayang-kaya mong ibigay ang hihingin ko sa iyo, Rosie. Ano ang gusto mo, Adora? Pagkasambit ko nang sinabi ko, biglang umihip ang napakalakas na hangin na naging dahilan ng pagkamatay ng ilaw sa loob ng bahay. Sa sobrang dilim, hindi ko na makita sa harap ko si Adora. Pumunta ako sa kusina para kumuha ng posporo at kandila. Sinindihan ko yun at ipinatong sa mesa. Nang may narinig akong umaalulong sa loob ng bahay, nakakakilabot ang pag-alulong na yun na tila ba isang malaking aso. Nang silipin ko ang sala, halos himatayin ako sa nakita ko. Naroon ang isang napakalaking aso na kulay itim ang balahibo. Dahil sa liwanag na ibinibigay ng nakasinding kandila sa kusina, kitang-kita ko rin ang mapupula at nanlilisik na mga mata nito. Meron itong mahahaba at matutulis na mga kuko at mahabang mga pangil na nakahandang sumunggab sa akin. Hindi ako nakagalaw sa kinatatayuan ko dahil isang maling kilos ko lang aatakihin ako ng malaking aso na yon. Diyos ko! Anong klaseng nilalang to?
Hindi mo ba ako nakikilala, girl? Ako ito, si Adora. At ito na ang panahon para malaman mo kung ano talaga ako. Adora! Hindi! Isa ka Tama ka, Rosie. Isa akong aswang. Ako ang aswang na nambibiktima sa lugar na ito. Ako ang pumatay dun sa lasenggong si Grigor. At ako rin ang pumatay dun sa buntis na si Lucille. At ako rin ang pumatay dun sa mag-asawang matanda. Ay, Diyos ko, Adora! Hindi ko akalain na ikaw pala ay salot na nang bibiktima ng mga inosenteng tao. Bakit mo yung ginagawa? Akala ko pa naman mabait ka. Itinuring pa naman kitang kaibigan. Kaya nga, nung una kitang nakita, nagustuhan na kita, Rosie. Dahil madali kang mauto. Gustong gusto ko ang mga tao na madaling mabola. Tulad mo. Dahil doon ako mas natatakam. Ngayon, alam mo na kung ano gusto kong hingin sa'yo. Ang gusto kong pabayaran sa utang mo ay ang buhay mo at ng sanggol na nasa sinapupunan mo. Hindi! Huwag kang anak ko! Napahawak ako sa tiyan ko nang makita kong titig na roon ang aswang na si Adora. Tumutulo na ang malagkit niyang laway at inalabas na rin niya ang mahaba niyang dila. Akmang tatakbo ako sa kwarto nang bigla siyang humarang sa daraanan ko. Ang bilis niyang kumilos para siyang hangin sa bilis. Umiiyak na ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ibinato ko sa kanya ang anumang madampot ko pero iniiwasan lang niya ang mga yun nang bigla na lang niya akong dampahan. Napahiga ako at siya naman ang nasa ibabaw ko. Inilapit niya sa akin ang nakakatakot niyang mukha. Mas lalong namula ang nanlilisik niyang mga mata. Ibinuka rin niya ang malaki niyang bibig at inilabas niya roon ang matatalas niyang mga pangil at ang mahaba niyang dila. Tumulo pa nga sa mukha ko ang malagkit at mabaho niyang laway. Handa na niya akong sakmalin nang may marinig akong boses sa likuran. Bitawan mo ang mahal ko! Akong harapin mo, aswang! Pareho kaming napatingin ni Adora sa likuran. Bahagyang nawala ang takot ko nang makita ko si Ramil. Dumating na siya. Nakita ko na may hawak siyang kung ano sa kanan niyang kamay. Nakita kong isinaboy niya ang hawak niya sa aswang na si Adora. Umalulong ito ng napakalakas na parabang nasaktan sa isinaboy ni Ramil sa katawan nito. Umalis ang aswang sa pagkakapatong sa akin at namilipit sa isang sulok. Ayop ka! Pagkaalamero! Pagbabayaran mo ang ginawa mo! Yan ang nababagay sa tulad mong halimaw! Sabi ko na nga, malakas ang kutob ko na hindi ka lang basta gumagala rito sa lugar namin. Talagang ang punteriya mo ay ang mag-ina ko! Matalino ka! Pakialamerong lalaki! Ang totoo, hindi naman ako dapat dito sa lugar na ito titira at mambibiktima dahil kaunti ang mga tao dito at ang karamihan ay matatanda na at makukunat pa. Pero nang makita ko ang asawa mo, nag-ibang plano ko. Dito ko naisipan na tumira malapit sa bahay niyo dahil ang bango-bango ng asawa mo at ng sanggol na dinadala niya. Yan ang gusto ko dahil sigurado mabango rin ang dugo na nananalaytay sa kanya. Anong ibig mo sabihin? Ang mga pampagandang binibenta ko, sariling gawa ko ang mga yun. Kung nagtataka ka, Rosie, kung bakit maputi at maganda ang kutis ko, ay dahil ang inihahalo ko sa paggawa ng mga pampaganda ay dugo ng tao.
Kaya nananatili akong maganda at sariwa. Diyos ko! Hindi! Halos maduwal ako sa katotohanang isinambulat ni Adora sa harapan ko. Ginamit ko pa naman sa mukha ko ang makeup at lipstick na ibinigay niya sa akin. Yun pala ay may halong dugo ng tao ang mga yun. Tamang hinala ko. Nung naamoy ko ang lipstick na ginamit ni Rosie, alam kong may halong kung ano yon. Kaya pala nung una kitang makita, ay wala akong katiwa-tiwala sa'yo. Yun pala! Ikaw ang salot na aswang! Ibig sabihin, ikaw ang binigyan ko ng sumpa. Pero bakit hindi umepekto sa'yo? Imposible! Anong sinasabi mo, Ramil? Anong binigyan mo siya ng sumpa? Siguro ito ng tamang panahon para malaman mo ang totoong pagkatao ko, Rosie. Isa akong albularyo. May kakayahan akong manggamot at pumuksa ng mga aswang. May kapangyarihan ako na minana ko pa sa yumao kong tatay na isa sa pinakamagaling na albularyo dito sa Bicol. Kung nakita mo ako sa labas ng bahay na nakaluhod at may ginagawang ritual, totoo yun at hindi panaginip ang lahat. Napansin ko na sinisilip mo ako kaya ginamitan kita ng pampatulog para hindi ka makaabala sa ginagawa ko. Ang ritual na ginawa ko ay isang uri ng sumpa na maaaring pumaralisa sa buong katawan at magpatigil sa pagtibok ng puso ng isang aswang. Alam ko na ang aswang ay nasa paligid lang, kaya naisip kong gamitin ang kapangyarihang yon. Di ko akalain na ikaw pala, Adora, ang pinagamitan ko ng sumpa at hindi umepekto sa'yo. Napanganga ako sa mga nalaman ko. Si Ramil, isang albularyo? Di ako makapaniwala. May hindi niya sinabi sa akin ang tungkol doon, pero sa sinabi niya humalakhak lang ang aswang na si Adora. Kung ganon, ay isa ka palang albularyo. Kaya pala madali mong naramdaman at naamoy na narito lang ako sa paligid niyo. Pero kahit ganon, hindi ka pa rin nagtagumpay, hangal! Dahil mabilis kong kinontra ang sumpang ibinigay mo sa akin. Dahil bukod sa pagiging aswang, ay isa rin akong mangkukulam. Isang araw din akong hindi nakagalaw at nakakilos dahil sa ginawa mong sumpa. Muntik na rin akong mamatay dahil nahirapan akong huminga. Buong araw akong hindi nakalabas ng bahay at nakapambiktima. Pero nabigo ka! Hindi yun umepekto sa akin dahil sa orasyon na pangontra ko sa sumpa. Naramdaman kong may kakaibang nilalang na binabalak akong isumpa, kaya ginamit ko ang kapangyarihan ko bilang isang mangkukulam at kinontra ko ang sumpa. Di ba, Rosie? Pinakyaw ng mga tao yung mga paninda kong pampaganda. Kahit hindi naman talaga sila mahilig sa ganun. Yun ay dahil ginamitan ko sila ng hipnotismo. Ginamitan ko sila ng kapangyarihan ko. Nagulat kaming dalawa ni Ramil sa isa pang revelasyon ni Adora. Isa rin palang mangkukulam ang babaeng aswang. Kaya pala isang araw ko siyang hindi nakita. Nasa loob lang pala siya ng bahay niya at hindi makagalaw dahil sa sumpa na ibinigay ni Ramil. May isa ka pang dapat malaman, hangal na lalaki. Gamit ang itim na karunungan, nakita ko kung sino ang sumusumpa sa akin. Hindi ko nga lang naaninag ng buo ang mukha. Pero alam kong isang magsasaka sa isang palayan ang tampalasan. Kaya ang ginawa kong ganti, binigyan ko ng peste ang sinasaka niyang palayan at isinumpa ko rin ang magsasakang yun. Pero ikaw pala yun. At hindi rin sa'yo umepekto ang sumpa ko.
Paano mong nagawa yun? Wala pang nakakaligtas sa bagsik ng sumpa ng pinaghalong aswang at mangkukulam. Ikaw pala ang dahilan kung bakit pineste ang palayan ng amo ko. Napakasama mo. Pero malas mo lang dahil hindi rin umepekto sa akin ang ginawad mong sumpa. Dahil sa pangontrang ito na ibinigay sa akin ng tatay ko nung nabubuhay pa siya. Kaya nitong kontrahin ang anumang sumpa ng mangkukulam at aswang. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi mo ko agad nakilala na ako ang sumumpa sa'yo! Inilabas ni Ramil sa bulsa ng pantalon niya ang isang maliit na medalyon na hugis diamante at kulay pilak. Ipinamukha niya iyon kay Adora. Mas lalong nagalit ang babaeng aswang. Bigla itong tumayo at muling umalulong. At para mabuo ang kwento, nang sinabi sa akin itong boba mong asawa na pineste ang palayan kung saan ka nagtrabaho, nagkaroon na kagad ng hinala na ikaw ang nagtangka sa buhay ko. Kaya nang inungkat niya sa akin na balak mong bilhin ang lupang sakahan na inalok sa'yo, ako mismo ang nagpautang sa kanya ng pera. Bilang ganti, hindi pera ang gusto kong kabayaran sa inutang ng asawa mo, kundi ang buhay niya at ng anak niyo. At ngayon na ang paniningil ko sa inyo. Ikaw muna ang uunahin ko at pagkatapos ko sa iyo, isusunod ko na ang mag-ina mo! Ano? Sa'yo nang utang si Rosie? Hindi. Hindi ako papayag na saktan mo ang mag-ina ko. Mamamatay na muna ako bago mangyari ang gusto mo! May kukunin pa sana sa bulsa niya si Ramil pero agad siyang dinambahan ni Adora. Pinagkakalmot ni Adora ng matatalas niyang kuko ang dibdib ni Ramil. Sinubukan ni Ramil na manlaban pero hindi siya makakilos dahil nakadagan sa kanya ang malaking katawan ni Adora na nasa anyong mabangis na hayop. Rosie! Kunin mo sa kusina yung kulay berdeng garapon. Bilisan mo! At ibuhos mo ang laman sa aswang na ito! Bilis! Natataranta akong nagpunta ng kusina at hinanap ang garapong sinasabi ni Ramil. Nakita ko na nakapatong yun sa istante. Agad kong kinuha ang garapon. Pagbalik ko sa sala nakita kong akmang sasakmalin na ni Adora sa leeg si Ramil. Kaya mabilis kong binuksan ang garapon at ibinuhos ang laman ito sa babaeng aswang. Maya-maya umalulong ang aswang na parang hirap na hirap. Nakita kong nasunog ang mukha niya at ang katawan niya. Umalis siya sa pagkakadagan kay Ramil at muling namilipit sa sobrang sakit. Habang nanghihina ang aswang may kinuha si Ramil sa dala niyang backpack. Isa yung patalim na punyal na gawa sa pilak at agad niyang itinarak yun sa dibdib ng aswang. Umalulong muli ang aswang na si Adora at pagkatapos ay nagkikisay na bumagsak sa sahig. Di nagtagal ay nawalan na ito ng buhay. Patakbo akong lumapit kay Ramil at mahigpit ko siyang niyakap. Rami, salamat. Akala ko mabibiktiman na niya kami ng anak natin. Huwag ka nang umiyak, mahal ko. Tapos na. Wala na ang aswang. Patawarin mo ako kung inilihim ko sa iyo ang totoo. Hindi ko sinabi sa iyo para proteksyonan kayo ng ating anak. Naisip ko na mabuting wala kang alam at walang nakakaalam na isa akong albularyo na kayang pumuksa ng aswang. Dahil posibleng malagay rin sa panganib ang buhay ninyo. Kapag nalaman ng mga aswang ang tungkol sa kakayahan ko, dahil ang katulad ko, ang mortal nilang kalaban na kailangang mawala sa kanilang landas. Wala kang kasalanan, Ramil. Kung hindi lang sana ako nagpauto kay Adora, hindi ito mangyayari. Akong patawarin mo. Nagsinungaling din ako sa'yo. Hindi ko sinabi sa'yo na kay Adora ako nangutang. Hindi totoo na sa pinsan ko nang galing yung pera. Kalimutan na natin yon at magsimula tayong muli
Nabili ko na ang lupang sakahan sa kabilang bayan. Bukas sa bukas din ay aalis na tayo rito. At doon na tayo titira. Pasalamat pa rin tayo sa aswang na yan. Dahil sa pera niya, nagkaroon tayo ng bagong kabuhayan. Nang gabi ring yun, sinunog namin ang bangkay ng aswang na si Adora. Sinabi sa akin ni Ramil na walang dapat na makaalam na napatay na namin ang aswang dahil baka may mga kasama pa ito at balikan kami. Pinuntahan din namin ni Ramil ang bahay ni Adora para tingnan kung ano pa ang pwede naming sirain doon. Nang pasukin namin ang kwarto ni Adora, nakakita kami ng mga garapon na may laman na iba't ibang uri ng halaman. Meron ding mga maliliit na manyika at ginagamit niya sa pangkukulam at isang librong itim na nang buklatin ni Ramil ay naglalaman ng mga dasal na hindi namin maintindihan. Binuksan din namin ang pintong nakakandado na napansin ko sa bahay ni Adora. Laking gulat namin dahil ang loob pala noon ay parang isang laboratorio. May mga makeup, lotion, lipstick at iba pang pampaganda na nakakalat doon at nakalagay sa mga kahon. Doon niya ginawa ang mga ibinebenta niyang pampaganda at hindi totoo na may supplier siya sa Maynila. Ang laki ang mga mata namin nang makita roon ang mga timba na may laman ng dugo. Yun na marahil ang sinasabi ni Adora na mga dugo ng biktima niya na inihahalo sa paggawa niya ng mga pampaganda. Ang ginawa namin ay kumuha kami ng gasolina at sinunog ang bahay ni Adora. Pagkatapos naming linisin ang lahat ng ebidensya, saka kami nag-report sa mga otoridad. Sinabi na lang namin na may nakita kaming tao na umaaligid sa bahay ni Adora at ito ang sumunog sa bahay. Sinigurado namin na walang ibang nakakita sa ginawa namin kaya walang sino man ang nagturo sa amin na kami ang may gawa ng sunog. Nang gumulong ang investigasyon, napatunayan na walang nakuhang bangkay sa loob ng bahay. Ibig sabihin, walang namatay o nasaktan ng masunog ang bahay ni Adora kaya walang dapat na managot at ang nangyari ay binasura na ang kaso. Naging palaisipan din sa mga kapitbahay namin kung saan nagpunta si Adora at bigla na lang itong umalis. Ang hindi nila alam, hindi na kailanman ito babalik. Hindi na ito makakapangbiktima pa. Kapag may mga taong nakapakinig ng kwentong ito na alam ang tungkol sa nangyaring sunog sa bahay noon ni Adora, alam niyo na kung ano ang totoong nangyari. Pasalamat na lang kayo dahil kundi dahil sa amin, hindi mapapatay ang aswang na si Adora. Sa ngayon, masaya kaming nagsasama ni Ramil kasama ang aming anak na si Adrian. Ikinasal din kami ni Ramil 1 taon mula nang mangyari ang karanasan naming iyon sa Bicol. Kami pa rin ang may-ari ng lupaing binili namin doon, ngunit ipinamahala na namin ang lupa sa mga trabahador namin. Nandito na kasi kami sa Davao. Nagkaroon din kami ng iba pang negosyo dito kaya dito na kami tumira. Sana po ay nagustuhan niyo ang binahagi kong kwento. Palagi po ninyong tatandaan na huwag kayong basta-basta magtitiwala sa mga taong nagpapakita ng maganda at mabubuting salita. Madalas ang mga taong ganito ay may tinatagong madilim na lihim na maaaring magdala sa inyo sa kapahamakan. Binyag ng aswang. Ang sabi nila, mapagpatawad daw ang Diyos. Pero may pag-asa pa nga bang magbalik loob ang isang nilalang na niyakap na ng tuluyan ang kanyang minanang sumpa? Alamin yan sa episode natin ngayong araw na hatid ng ating letter sender
na itago na lang natin sa pangalang Noah. Halina mga kasityo, pakinggan na natin ang kanyang kwento. Isang maaliwalas at mapagpalang araw po sa lahat ng nakikinig ngayon dito sa Sitio Pangil. Lalong-lalo na po sa lahat ng mga taong nasa likod ng nakaka-addict na channel na ito. Ako nga ho pala si Noah, 44 years old, isang lehitimong Caviteño. Matagal nyo na ho akong tahimik na taga-subaybay sa lahat na yata ng mga channel nyo rito sa YouTube. Sa katunayan, pangatlong subok ko na hong magbabahagi sa inyo ngayon ng kwento na sana ay mapili nyo ng basahin sa pagkakataong ito. 18 anyos lang ako nang mangyari sa akin ang karanasang ito. Bago pa lang nag-uumpisa noon ang Kwaresma ng taong 1998. May mga probinsyanang lumipat sa bagong tayong apartment compound na katabi lang ng bahay na tinitirhan namin ng Lola Vilma ko na isa pong retired teacher. Magtiyahin daw yung mga bagong salta. Isang middle-aged na babae at isang dalagang halos kaedad ko lang. Unang dating pa lang nila sa amin, medyo napag-usapan na agad ng mga marites itong magtiyahin. Narinig ko kasi sa mga kapitbahay namin noon na parang may diferensya daw sa pag-iisip yung dalaga. Maganda pa man din daw sana. Maputi, makinis, maganda ang katawan, tapos matangkad pa. Nung narinig ko ngayon, parang nagkaroon agad tuloy ako ng interes dun sa dalaga. Kahit na hindi ko pa man siya nakikita simula nung lumipat sila. Hindi kasi sila palalabas ng bahay. Siguro medyo naiilang pa sila kasi mga bagong salta pa nga lang sila noon. Bandang 5:30 isang umaga, nagising ako bigla ng keaga-aga dahil sa malalakas na kalampag galing sa bubungan namin. Para kasing may mabigat na bagay na nahulog doon. Doon pa mismo sa tapat ng higaan ko sa kwarto. Kitang-kita kong medyo nayupi yung yero kaya napabalikwas ako ng bangon noon. Sabay takbo sa bandang bintana ng kwarto ko para silipin kung ano bang ingay yun. Sumipat-sipat pa ako noon sa paligid pero wala naman akong nakitang tao sa labas. Bago pa lang kasing sumisikat ang araw noon kaya tahimik pa ang kalsada. Sa isip-isip ko, imposible naman ka kung pusa ang may gawa noon kasi ang lakas talaga ng pagkakabagsak eh. Isa pa, wala rin naman akong nakitang pusa noon. Hanggang sa maya-maya, bigla na lang may tumalon galing sa bubong namin, isang aso. Napakalaking aso ang nakita kong kumakaripas ng takbo papalayo. Halos lampas tao pa yata ang tangkad noon kapag tumayo. Tapos napakaitim pa. Mapagkakamalan mong anino kung hindi lang maliwaliwanag na nung oras na yun. Nanlaki nga ang mga mata ko noon, talagang pinangilabutan agad ako ng matindi. Paano naman kasing magkakaroon bigla ng aso sa bubungan namin, di ba? Paano aakyat yun doon? Mataas ang kisame ng bahay ni Lola. Dahil doon, hindi agad ako nakagalaw. Para akong napako sa kinatatayuan ko noon. Di ako makaalis sa pagkakasilip sa bintana kahit na natatakot talaga ako sa nakita ko. Hanggang sa biglang lumabas ng bahay si Lola Vilma. Yung pintuan kasi ng bahay namin
natatanaw lang din sa bintana ng kwarto ko, kaya nakita niya akong nakasilip. Tinanong niya ako kung ano raw ba yung kumalampag na yun. Natapon daw yung iniinom niyang kape dahil sa gulat. Siyempre, nagsumbong agad ako noon kay Lola. Sinabi ko sa kanya yung nakita ko at kahit siya, biglang nagulat. Sabi pa ni Lola sa akin, malamang sa malamang daw, aswang yung nakita ko. Aswang lang naman daw ang nilalang sa mundo na madalas magpalit ng anyo bilang aso. Ayoko pang maniwala agad kay Lola noon. Sabi ko, paano naman biglang magkakaroon ng aswang? Wala namang ganun sa amin dati. Sinagot naman ako ni Lola na hindi raw imposibleng magkaaswang sa amin ngayon dahil bukod daw doon sa magtiyahing probinsyana, meron din daw bagong kasal na lumipat doon sa apartment compound sa tabi namin. Buntis daw yung babae. Dahil doon sa nangyaring yun, inutusan ako ni Lola Vilma na mag-almusal na raw ako't maligo ng maaga. Isasama niya raw ako sa chapel ng barangay namin para daw mapabasbasan ako sa pari mamaya pagkatapos ng misa para hindi ako agad nakakakita o nilalapitan ng mga ganon. Taong simbahan po kasi yung lola ko noon eh. Isa po siya sa mga namamahala sa pag-aalaga ng chapel namin kaya malakas siya noon kay Father. Di na po ako tumanggi. Natakot din talaga kasi ako noon. Yun ang first time na nakakita ako ng ganoon kalaking aso o aswang. Tanghali na nang makauwi kami ni Lola sa bahay. Mga bandang 12:00 na yata yun. Kainitang tapat. Bumili na nga lang kami ng lutong ulam ni Lola noon sa karinderya kasi pareho na kaming gutom at walang lakas na magluto. Naghahain na ako noon sa mesa nang bigla na lang may kumatok sa pintuan namin. Ako ang nagbukas ng pintuan. Nabungaran ko ang isang may edad ng babae na agad namang bumati sa akin ng magandang tanghali bago niya itinanong kung nasa loob daw ba si Lola Vilma. Tumango naman ako tapos tinawag ko ang lola ko. Pagdungaw ni Lola sa pintuan, bumati ulit sa kanya yung babae. Nagpakilala na siya sa amin noon bilang Madel. Bagong lipat daw siya doon sa apartment na katabi namin. Siya pala yung tiyahin ng dalagang pinagchichismisan ng mga marites sa labas. Meron lang daw sana siyang gustong itanong. Tungkol daw pala sa kung paano magpa-schedule ng binyag dun sa chapel namin. May nakapagsabi raw kasi sa kanya na madalas si Lola Vilma sa simbahan, kaya naisipan niyang magtanong muna. Siyempre, sinabi naman ng lola ko ang detalye bago niya tinanong kung sino ba raw ang pabibinyagan nito. Itinuro naman ni Aling Madel yung medyo payat na dalaga sa labas ng bakod namin. Sabay sabing yun daw ang pamangkin niyang si Letty. Hindi niya totoong pangalan. Ito raw yung pabibinyagan niya sana kasi hindi pa raw ito napapabinyagan sa probinsya nila. Nakatalikod si Letty noon sa amin kaya hindi ko agad nakita ang itsura niya. Pero nang tawagin siya ng kanyang tiyang Madel at nagsimula na siyang lumapit sa amin, dun na halos malaglag ang pangako. Sobrang ganda talaga ng dalagang yun. Siya na yata ang pinakamagandang babaeng nakita ko sa buong buhay ko eh. Napakaputi, makinis, matangkad, malabote ang katawan. Ang haba-haba rin ho ng itim na itim niyang buhok. Kaya lang,
tumatabon yun ng bahagya sa mukha niya. Di ko nga maalis ang titig ko doon sa dalagang yun, kaya napansin ko pati yung pilik mata niyang natural ding mahaba at pakurba. Kahit yung labi niya, natural na mapula din. Di na ho kailangan ng lipstick, daig pa ang supermodel. Kung hindi pa nga ako siniko ni Lola noon, di ko pa mamamalayan na kanganga na pala ako. Natawa pa si Aling Madel sa akin kasi halatang halata raw na type ko yung pamangkin niya. Sobra din ang hiya ko noon, samantalang si Letty naman, tahimik lang sa gilid, nilalaro yung buhok niya. Umalis din agad yung magtiyahin sa amin pagkatapos mag-usap ni Lola at Aling Madel tungkol dun sa binyag. Pero buong maghapon akong mukhang tanga nun kaiisip kay Letty. Tulala ako. Para akong na-hypnotize. Ginabi na nga ako ng pagtambay dun sa terrace namin. Matanawan ko lang yung bahay ni Letty. Pasado 6:00 na ng gabi nung medyo maramdaman kong pinapapak na ako ng lamok sa labas. Tinawag na rin ako ni Lola noon kasi kakain na raw kami ng hapunan, kaya tumayo na ako at papasok na sana ng bahay. Kaya lang ay nakita kong biglang bumukas yung pintuan ni Letty. Lumabas din siya sa wakas. Pagtapos umupo siya dun sa bangko sa tapat ng pintuan nila. Nakaharap siya sa akin, kaya nahuli niya akong nakatingin. Akala ko nga iiwas siya pero bigla niya akong kinawayan. Kaya natuwa naman ako. Gusto ko pa sanang makipagngitian sa kanya nun sa labas, kaya lang malalagot na ang litid ni Lola Vilma kakatawag sa akin, kaya napilitan akong pumasok na ng bahay at sabayan siyang kumain. Habang naghahapunan kami ni Lola ng gabing yun, bigla na lang humangin ng malakas. Kasabay noon, nakarinig kami ng tunog na parang pinapagpag na banig. Tunog pagaspas. Nagkatinginan pa kami ni Lola, Sir Jupiter. Tapos sabay din kaming nakalanghap ng mabaho. Matinding amoy na parang may nabubulok. Amoy na aagnas na bangkay. Pareho kaming di nakakilos agad ni Lola noon. Nakiramdam muna kami saglit sa paligid. Ako nga di ko alam kung maiihiba ako sa salwal o matatay ako dahil sa takot. Nararamdaman ko kasi talaga noon na parang may nagmamasid sa amin ni Lola. Kanina pa kasi niya pinapasara sa akin yung mga bintana ng bahay namin, pero hindi ako sumunod sa kanya kasi sipat ko kanina kay Letty. Maya-maya pagkatapos ng mga ilang minuto rin siguro yun, bigla na lang akong kinalabit ni Lola, sabay sabing wala na raw sa paligid namin yung aswang. Di na raw niya nararamdaman Nawala na rin yung umaalingasaw na mabahong amoy kanina. Bigla akong inutusan ni Lola, sabi niya kumuha raw ako ng asin at magdikdik daw ako ng bawang. Sumunod agad ako, nanginginig pa. Ipinaglalagay ko yung dinikdik kong bawang sa bawat sulok ng mga bintana namin pagkatapos kong sabuyan yun ng asin. Si Lola naman, Sir Jupiter, biglang nagsimulang magsambit ng Bible verses habang hawak-hawak yung rosaryo niya. Habang aligaga kami ni Lola sa ginagawa namin, narinig ko naman si Aling Madel noon na tinatawag ang pamangkin niya. Nakailang tawag din si Aling Madel noon hanggang sa maya-maya narinig kong biglang sumagot si Letty. Pareho kaming nagulat ni Lola dahil yung boses ni Letty sobrang lapit lang sa amin. Saka ko lang napansing nandoon pala siya sa tapat ng hindi naman kataas ang bakod namin.
Umiling-iling si Lola Vilma. Bigla akong tinitigan ng masama na para niya akong pinagbibintangan. Sabi niya, kakikilala lang daw namin ni Letty. Mukhang may usapan na raw agad kaming magkita ng patago. Inambaan pa nga ako ni Lola ng tsinelas noon. Pero todo tanggi naman ako. Hindi ko rin naman talaga alam kung ano ang ginagawa ni Letty dun sa tapat namin. Para kasi siyang may sinisipat. Akala tuloy ni Lola, ako yun. Kinabukasan, kumatok ulit si Aling Madel sa bahay namin. Nagpapasama siya kay Lola sa may chapel kasi magpapaschedule na nga raw siya ng binyag. Ang gusto raw po kasi niya sa mismong debut daw ni Letty ito mabinyagan, kaya ngayon pa lang magpapalista na siya kung pwede. Ang kaso, hindi raw kasi siya masasamahan ni Letty noon. Masama raw kasi ang pakiramdam nito. Dahil doon, medyo nag-alala ako sa kanya. Pero saglit lang naman ay umuwi na rin agad si Lola at Aling Madel. Kaya nakampante rin agad ako. Malungkot nga lang noon si Aling Madel pagka-uwi nila dahil hindi na raw nila nakuha yung date na gusto niya. Meron daw kasi nakaschedule na pupuntahan sa date na yun si Father. Kaya kinabukasan na lang ito mabibinyagan. Pumayag na lang din daw si Aling Madel kahit halatang labag iyon sa loob niya at hindi ko alam kung bakit. Maghapon akong hindi nakasilay kay Letty. Kasi nga, hindi rin siya lumabas ng bahay simula umaga. Natapos ko na lahat ng gawain ko sa bahay, hindi ko pa rin siya nakita. Natulog na lang tuloy ako maghapon. Mag-aalas 5 na ng hapon noon nang bigla kong maalala na hindi ko pa pala napapakain yung mga alaga naming manok. Wala kasi si Lola noon. May pinuntahang lamay kaya ako lang mag-isa noon sa bahay namin. Yari ako kay Lola kapag nalaman niyang hindi ko napakain yung manok namin bago dumilim. Kaya karipas agad ako ng takbo sa likod bahay. Pero pagdating ko doon, Sir Jupiter, para akong nanlamig. Tumambad sa akin yung mga alaga naming manok na pare-pareho ng patay. Pati yung tandang namin, nakita kong pugot na ang ulo. Nagkalat ang mga balahibo nila sa lupa. Tuyot na ang mga dugo. Halos maubos na rin lahat ng laman loob kasi wakwak lahat ng tiyan nila. Akala mo inatake ng malaki at mabangis na hayop kasi nakita kong butas-butas din ang katawan nila para silang pinagkakagat bago sinipsip ng maigi ang dugo nila hanggang sa masaid. Bigla akong nagtatakbo nun palabas. Natakot ako. Sabihan niyo na akong duwag pero talagang kinilabutan ako na ng gusto. Nung una, kinakaya ko pa yung mga pagpaparamdam lang eh. Pero yung atakihin at kainin na ang mga alaga naming manok, di kaya kako, kami na ang isunod ng aswang na yun. Pinuntahan ko sa kabilang kanto si Lola kung saan siya nakikipaglamay noon. Medyo madilim na rin kasi noon at nag-aalala akong maglakad siya na mag-isa pa uwi. Nagulat pa nga siya nung makita niya ako eh. Hindi naman ako nagpatumpik-tumpik pa noon at sinabi ko agad kay Lola ang nangyari. Pabulong lang ang pagkakasabi ko kasi baka may makarinig eh. Dahil doon, inaya niya na agad akong umuwi. Nakasalubong pa nga namin si Aling Madel kasama si Letty na kumaway pa sa akin at ang tamis-tamis ng ngiti. Gusto ko sana siyang ngitian pabalik kaya lang wala ako sa wisyo nun. Hindi pa rin kasi talaga nawawala sa sistema ko ang takot ng mga sandaling yun. Hindi po nakaligtas sa paningin ko noon ang biglang pagsimangot ng mukha ni Letty. Para
Parang hindi niya nagustuhan ng hindi ko pagbati sa kanya pabalik. Pero hindi talaga doon ang focus ng isip ko noon kundi nasa aswang na umatake sa mga alaga naming manok. Kinabukasan, nagpatawag na ng mga magdadasal si Lola para magkaroon daw ng proteksyon ang bahay namin. Nagsimula sila ng mga 3:00 ng hapon hanggang 5:00. Pero hindi pa naman umuwi kaagad yung mga kumari ng lola ko at nagkwentuhan pa sila sa bahay tungkol sa aswang nga na ilang araw nang nagpapakita at nagpaparamdam sa amin ng lola ko. Isa sa mga kumari ni Lola ang nag-react at nagsabi sa amin na kung ganun daw kadalas bumisita ang aswang, malamang daw sa malamang, malapit lang ito sa amin. Nasa terrace lang ako noon, kaya dinig na dinig ko ang usapan nila at hindi ko mapigilang pangilabutan na naman dahil doon. Mga bandang 5:30 nang maisipan kong magpunta muna sa court ng barangay namin para mag-basketball. Nadaanan ko yung apartment compound kung saan nakatigil si Letty. Nakita ko naman ang dalaga na nakatambay din doon sa terrace nila. Mukhang kalalabas lang kasi hindi ko naman siya nakita doon kanina eh. Nakatingin siya sa akin noon pero hindi siya nakangiti. Seryoso ang mukha ni Letty. Tapos napansin kong parang nanlalaki ang mga mata niya. Di ko alam kung namamalikmata lang ba ako noon pero parang kakaiba talaga ang aura ni Letty noon. Di ko na lang tuloy sa pinansin at dumiretso na ako sa pupuntahan ko. Siguro mahigit 1 oras din akong nagpapawis noon sa court nang maisipan ko nang umuwi. Pawis na ako noon kaya nagubad ako ng suot kong t-shirt. Nag-shortcut ako dun sa banda sa iskinitang palagi kong dinadaanan kapag nagmamadali akong umuwi galing sa court. Di ko alam kung bakit ba dun ko pa naisipang dumaan eh. Malubak naman ang daanang yun kasi hindi pa sementado tapos napapalibutan pa ng maraming puno ng mangga at kaimito. Parang gusto ko na tuloy kumaripas ng takbo lalo na at ang dilim-dilim nga pala dun kapag gabi dahil wala man lang ni isang street light. Di ko tuloy alam kung babalik ba ako sa pinanggaligan ko o hindi. Lalo na nung maya-maya, bigla na lang akong makarinig ng kakaibang huli at mga pagaspas ng pakpak sa may ulunan ko. Huni yun ng ik-ik o yung ibong nagbibigay ng babala kapag may aswang sa paligid. Ang tunog nun katulad ng pangalan niya, na kung minsan ay nahahaluan pa ng palatak na akala mo nanggagaling sa butiki. Sinasabayan din yun ng mga pagsiyap na parang sisiw na humihingi ng saklolo sa inahin. Ganun ang tunog ng ik-ik. Napatingala ako agad, Sir Jupiter, habang unti-unti nang nagtatayuan lahat ng balahibo ko sa katawan. Naririnig kong lumalakas yung huni ng ik-ik. Ibig sabihin nun, papalayo na ang aswang mula sa pwesto ko. Ibig sabihin, pwedeng kani-kanina lang ay minamatsagan niya ako. Kung hindi siguro nagbigay ng babala ang ik-ik na yun, malamang naging hapunan na ako ng halimaw. Doon na ako kumaripas ng takbo pa uwi. Ilang segundo lang ang inabot, nandoon na ako agad sa tapat ng apartment ni na Aling Madel. Maliwanag na sa kalyeng banda sa amin kasi marami ng street light doon. Huminto muna ako sa pagtakbo para habulin ang paghinga ko nang bigla ko ulit noong matanawan si Letty. Nung una hindi pa ako sigurado kung si Letty nga ba ang nakita ko na nakadungaw dun sa bukas na bintana ng kapitbahay nilang buntis. Sinipat ko pa siyang maigi noon. Kaya napansin ko rin
na nakalabas ang dila niya na umaabot hanggang ilalim ng baba. Kasabay nun, sumisinghot-singhot din siya. Akala mo siya may naaamoy na masarap na nilulutong putahe kasi parang ninanamnam niya pa ang pagsinghot niya. Nang mapalingon ito sa akin, doon ako naging sigurado, Sir Jupiter. Si Letty nga yun. Nung nakita ako ni Letty, bigla na lang siyang tumakbo papasok sa loob ng apartment nila. Isinara niya bigla yung pinto pati yung kurtina sa may bintana nila. Ganon din ang ginawa ko. Tatakbo ako noon papasok sa bahay namin habang tinatawag ko si Lola. Halatang natataranta ako sa boses ko kaya karipas din ng lapit si Lola sa akin. Tinanong niya ako kung napano raw ba ako. Nauutal ko namang ikinuwento ang nakita ko simula pa kanina nung pagkagaling ko sa basketball court. Ikinuwento ko rin sa kanya yung nakita kong ginagawa ni Letty. Matagal po bago sumagot noon ang lola ko. Hanggang sa maya-maya, narinig ko siyang nagsambit ng mga katagang. Diyos ko, huwag naman sana. Habang umiiling-iling siya at nagsa-sign of the cross. Hindi na ako nagtanong pa noon kung ano ba ang nasa isip ni Lola. May ideya na ako Sa tingin ko halos pareho kami ng iniisip ni Lola ng gabing yun. Binilinan niya pa nga ako na huwag na lang daw akong magkikwento sa iba tungkol doon. Mahirap na raw at baka lalo kaming mapag-initan ng aswang. Mahirap daw kaaway ang aswang, Sir Jupiter. Mapagtanim daw ng galit ang mga ito. Mahilig daw silang maghiganti at kapag ginalit mo raw ang isa sa kanila, dinadala yun ng buo nilang angkan kahit ilang taon pa raw ang lumipas. Sobrang na-turn off talaga ako noon kay Letty. Kahit na hindi pa naman ako sigurado kung tama ba ang hinala namin ni Lola tungkol sa kanya. Lahat ng nararamdaman kong panghanga at interes noon sa dalaga, bigla na lang nalusaw. Pagkatapos, napalitan pa yun ng takot at pandidiri. Sabi ko nga sa sarili ko noon, buti na lang at hindi ko agad siya pinormahan. Isipin ko pa lang na magkaka-girlfriend ako ng aswang. Nasusukan na ako. May isang linggo rin yata akong halos hindi lumabas noon ng bahay para lang iwasang makita si Letty. Kahit sa terrace namin, hindi na ako naglalagi doon, lalo na kapag gabi. Napansin ko rin kasi na tuwing gabi ko nga lang nakikitang lumalabas si Letty. Kapag umaga naman, laging sarado ang bahay nila. Likas akong gala at lakwatsero nung kabataan ko. Kaya pagkatapos ng isang linggong yon nang hindi ko paglabas, naburyong din ako agad. Kaya nung inaya ako ng barkada ko na gumimik noon, sumama agad ako. Wala rin naman si Lola nung araw na yon dahil meron daw silang prayer meeting ng mga ka-church niya. Mag-o-overnight daw sila. Birthday naman nung isang barkada namin noon, kaya nagkayayaan kaming uminom. Napasarap ang inuman namin hanggang sa inabot na kami ng hating gabi bago kami natapos. Nagpahulas muna ako kaya mga bandang 1:00 na ng madaling araw nung nakapagpaalam akong uuwi na. Pinigilan pa ako ng barkada ko noon at sinabing doon na lang muna raw ako matulog sa kanila. Pero tumanggi ako. Gusto ko kasi abutan ako ni Lola sa bahay pag uwi niya. Nung malapit na ako sa bahay namin, siguro mga 3 bahay na lang ang layo ko, kinakabahan na talaga ako. Wala na kasi halos katao-tao noon sa kalye.
kasi madaling araw na nga. Tahimik na tahimik pa ang paligid. Halos mga huni lang ng kuliglig ang maririnig, pati ang pag-ihip ng hangin. Huminga muna ako ng malalim noon bago ako nakipag-usap sa sarili ko. Pagkabilang ko kako ng 3, kakaripas na ulit ako ng takbo. Ganun ang ginawa ko noon. Akala mo ako nakikipagkarera eh. Pero nang mapatapat na ako sa bandang Kinaleti, hindi ko pa rin naman napigilang mapahinto. Paanong hindi ako mapapahinto? E bigla pa naman akong nanigas. Nakita ko na naman kasi si Leti nasa labas pa ng bahay nila. Pero sa pagkakataong yun, Sir Jupiter, sigurado na akong hindi ako nagkakamali lang sa hinala ko. Si Leti ho kasi noon, nakasampa sa bubong ng kapitbahay nilang buntis. Nakadapa siya tapos nakita kong kinakaykay niya yung yerong sinasampahan niya gamit yung sarili niyang kuko. Dinig na dinig ko yung nakakangilong tunog noon pero hindi ako dun nangilo. Mas napangiwi pa ako nang bigla na lang humarap sa akin si Leti tapos nakita kong walang tigil ang pagtulo ng laway niya kasi nakanganga siya. Nakalabas pa yung pagkahaba-haba niyang dila. Mukhang dila ng ahas kasi may hati sa gitna. Yun siguro ang dahilan kaya mabilis lang makuha ng aswang ang mga sanggol sa loob ng tiyan ng buntis. Para silang may sariling pansipit sa dila nila. Hindi ko alam kung dahil ba sa tama ng alak kaya parang bigla akong nagkalakas noon ng loob na sigawan si Leti. Tinawag ko siya sa mismong pangalan niya, Sir Jupiter, bago ko siya tinanong kung ano ang ginagawa niya dun sa bubungan. Bigla akong hinarap ni Leti. Iba na ang hitsura. Kulubot na po noon ang mukha niya tapos nakalabas na yung malalaki at matutulis niyang ngipin. Namumula ang mata. Nanlilisik, parang gusto niya akong kainin. Pero biglang tumalon si Leti pababa dun sa bubong, Sir Jupiter. Para siyang hayop nun na tumakbo palayo gamit ang mga kamay at paa niya. Humihingal siya na parang aso. Dinig na dinig ko. Nakalawit pa rin kasi noon ang dila niya. Tapos bigla na namang nag-amoy bulok na malansa. Kagaya ng naamoy namin ni Lola nung kumakain kami. Nakakadiri. Kay Leti pala nang gagaling ang amoy na yun. Bigla kong naalala yung mga alaga naming manok ng lola ko na bigla na lang pinatay. Malamang kako ay si Leti din ang tumira noon, kaya lalong nadagdagan ang tapang ko noong habulin siya. Hinabol ko siya noon kahit hanggang sa makapasok na siya ng bahay. Kinalampag ko pa nga ang pintuan nila noon. Pinalalabas ko siya. Pero hindi si Leti ang lumabas ng sandaling yun kundi si Aling Madel. Medyo nagwawala na ako noon. Sabi niya, huminahon daw muna ako. Sagot ko naman, paano kako ako hihinahon? Nakita kong nagsaaswang ang pamangkin niya. Nang aaswang pa nga kako ng buntis eh. Di pa kako nakontento sa pagkain ng mga alaga naming manok ni Lola. Ngayon tao na ang gustong lapain. Bigla na lang pong umiyak sa harap ko noon si Aling Madel, Sir Jupiter. Sabi niya sa akin hindi naman daw ganun kasama ang pamangkin niya. Sorry siya ng sorry noon. Magkasaliko pa ang dalawang palad niya habang sinasabi sa akin na hayaan ko raw siyang magpaliwanag. Hindi agad ako sumagot. Pinag-iisipan ko pa kasi baka pinaglololo ko lang niya ako eh. Alerto ako noon sa paligid.
kasi baka bigla na lang akong dambahin ng pamangkin niyang aswang. Kaya lang biglang lumuhon si Aling Madel noon sa harapan ko. Basa na ang mukha niya sa luha. Nakikiusap siya sa akin na hinaan ko raw ang boses ko para walang makarinig sa amin. Medyo kumalma ako noon kasi naawa ako bigla kay Aling Madel. Hindi pa rin ako sumagot sa kanya pero pinakinggan ko yung mga sinasabi niya. Hindi naman daw talaga aswang si Letty. Sa totoo lang daw, nakakaawa raw ang pamangkin niyang ito. Nakakaawa raw ang kwento ni Letty, kaya pinakinggan ko siya. Uli lang lubos na pala si Letty. Maaga raw pong namatay ang mga magulang nito na nagtanan lang nung kabataan nila at lumayo sa kani-kaniya nilang pamilya. Kaya nga po walang ideya noon si Aling Madel kung saan niya hahagilapin ang pamangkin niya. Lalo na at nasa abroad siya noon. Dahil po doon itong si Letty ay lumaki sa pangangalaga ng isang malayong kamag-anak ng tatay niya. Isang matandang dalaga raw na ring kasama nito sa buhay sa loob ng ilang taon. Simula pa nung 7 years old siya. Malupit daw po ang matandang yun. Ginawa niyang alila si Letty. Uugod-ugod na raw po kasi ito pero hindi pa rin mamatay-matay dahil may itinatago pala itong isang madilim na sikreto. Aswang po itong matanda. At alam daw yun ng halos lahat ng mga kabarangay nito doon sa probinsya nila sa bandang Aklan. Ang totoo pala niyan, kaya pala pinagtiyagaan itong buhayin si Letty sa loob ng ilang taon at tiniis na huwag itong kainin, ay dahil inaabangan niya pala itong mag-18. Una pa lang po pala ay binalak na talaga ng matandang yun na pagpasahan si Letty ng pagiging aswang niya. At nang sa wakas ay magawa ng magpahinga ng kanyang katawang, marami na rin namang iniindang sakit. Yun nga lang kailangan muna raw ni Letty na mag-18 para kayanin ng katawan nito ang ipapasa niyang sumpa. Pero hindi na po nito nahintay ang 18th birthday ni Letty. Isang gabi bilog daw po ang buwan noon. Nakarinig si Letty ng malalakas na alulong ng aso sa paligid. Kaya bigla siyang napabalikwas ng bangon. Doon daw po siya biglang tinawag ng lola niya at inayang lumapit siya. Nanlilisik daw ang mata ng matanda. Pulang-pula. Pero nagtataka raw si Letty noon kung bakit hindi pa ito nagbabago ng anyo. Hanggang sa bigla raw po siya nitong inutusang ngumanga. Ayaw daw pong sumunod ni Letty nung una pero bigla na lang nitong pinisil ang pisngi niya gamit daw po ang matatalas nitong kuko. Pilit daw po siyang pinanganga ng matanda, Sir Jupiter, kaya walang nagawa si Letty kundi sumunod. Pagkatapos siya nitong pangangahin, inutusan naman siya nitong ilabas ang kanyang dila. Ngumisi raw po ang matanda nung sumunod agad si Letty. Hindi raw po ito nag-aksaya ng panahon at bigla raw po nitong inilabas mula sa loob ng katawan niya ang isang napakalaking gagambang itim. Yun daw po ang mutya ng aswang, Sir Jupiter. Bigla raw po iyong tumalon mula sa bunganga ng matanda papunta sa dila ni Letty. Alam naman daw ni Letty na pwede niyang tanggihan yun dahil hindi naman yun pwedeng ipilit sa may-ari ng katawan. Pero nang makita niya raw pong nakangiti na sa wakas ang lola niya,
Wala na raw po siyang nagawa, kundi ang yakapin na lang ang ipinasa nitong pamana. Niyakap ni Letty ang pagiging aswang ng lola niya dahil sa sobrang pagmamahal niya rito, kahit na sobrang naging malupit ito sa kanya. Matinding gutom at uhaw. Yun po ang unang naramdaman ni Letty nang tanggapin niya ang pagiging aswang. Pakiramdam daw niya kahit anong gawin niyang paglamo ng mga pagkain ng normal na tao ay hindi raw po napapawi ang kalam ng sikmura niya. Hanggang sa makatikim daw po siya ng buhay na hayop. Yung alaga niyang aso na halos kasabay niya ng lumaki, yun po ang naging unang putahe na nakapagpabusog sa kanya. Ayon pa rin po kay Aling Madel. Huli na po nang matagpuan na sa wakas ni Aling Madel si Letty. Talagang aswang na ang pamangkin niya. At nalaman niya na parang hinahunting na raw po ito noon sa probinsya nila. Natakot si Aling Madel para sa buhay ni Letty. Kaya sinubukan niyang humanap ng solusyon para gumaling ang pinakamamahal niyang pamangkin. Kung saan-saan na raw po sila nakarating, Sir Jupiter. Kung kani-kaninong albularyo, manggagamot at pastor na raw sila lumapit. Pero wala pa rin silang napala. Sobrang tumitindi raw po ang sintomas ni Letty kasi kung minsan ay hindi nito kayang kontrolin ng sarili. Minsan daw po ay parang hindi na rin ito nakakakilala. May pagkakataon nga raw po na habang natutulog si Aling Madel, bigla na lang siyang nakaramdam na parang merong dumidila sa mga daliri ng paa niyang nakalabas sa kumot. Pagmulat niya raw po ng mata, nakita niya si Letty na para na siyang tinitikman. Siyempre sobrang takot ang naramdaman ni Aling Madel noon. Ang naisip niya agad ay pabayaan na si Letty dahil kahit siya ay kinatatakaman na nito. Pero bigla daw pong natauhan si Letty noon. Bigla itong tumalon papalayo kay Aling Madel. Tapos pinukpok nito ng pinukpok ang sariling ulo hanggang sa magdugo na iyon. Pinarusahan ni Letty ang sarili niya dahil sa nagawa niya sa tiyahin. Doon daw po na-realize ni Aling Madel na lalong kailangan siya ni Letty at hindi niya dapat ito sukuan. Hanggang sa nakarating daw sila sa bandang Bulacan. Isang manggagamot daw po doon ang nakapagsabi sa kanila na subukan niyang pabinyagan si Letty sa simbahan. Kumbinsihin niya raw ang dalaga na magbalik loob sa Diyos at itakwil ang kasamaang niyakap niya nung tanggapin niyang pagiging aswang ng lola niya. Ito raw po yung panahong malapit na silang lumipat noon sa may amin. Kaya pala inasikaso agad ni Aling Madel ang binyag ni Letty noon kahit ilang araw pa lang silang nakakalipat. Ramdam kong totoo ang ikinikwento sa akin ni Aling Madel noon, Sir Jupiter. Lalo pa nung maya-maya ay inabutan niya ako ng itak bago niya ako inayang pumasok sa bahay nila. Sabi niya sa akin tingnan ko raw si Letty para mapatunayan ko mismo na mali ako nang hinalang masama ang pamangkin niya. Medyo nagdadalawang isip pa ako nung una. Pero naririnig kong umuungol si Letty noon sa loob ng bahay nila. Para siyang umiiyak. Pero dahil sa pagbabagong anyo niya, nagtutunog nakakatakot yung boses niya. Para kasing dumodoble yun, akala mo siya sinasapian. Nakumbinsi akong pumasok sa bahay nila.
sobrang higpit ng hawak ko sa itak. Tumatagaktak pa ang pawis ko kada hakbang ko noon paakyat sa second floor ng apartment nila. Nung nasa tapat na ako ng pintuan ng kwarto ni Letty, nakakarinig na ako ng paglangit-ngit ng kama. Marahan kong sinipa yung pintuan ng kwarto niya at unti-unti yung bumukas. Hanggang sa nakita ko na nga po si Letty na may kagat-kagat na lubid sa bibig niya. Ganun pa rin ang itsura niya, Sir Jupiter. Nakakatakot pa rin siya at mukha pa rin siyang halimaw, pero umiiyak siya. Kitang-kita ko tumutulo ang luha ni Letty habang pilit niyang itinatali ang sarili niya dun sa pinakabakal ng kama niya. Para pa nga siyang natakot nang makita niya ako at lalong tumulo ang luha niya. Halata pong nahihirapan siya sa sitwasyon niya, Sir Jupiter. Parang gusto niya na talagang humingi ng saklolo, pero hindi niya alam kung kanino. Ang sabi ni Aling Madel, may mga pagkakataon lang daw talagang hindi kayang pigilan pa ni Letty ang gutom niya. Kaya nakagagawa siya ng mga bagay na labag sa loob niya. Pero mas madalas naman daw ay ginagawa nito ang lahat para lang hindi siya mapasunod ng matinding pagkalam ng sikmura niya. Si Letty nga raw po ang nakaisip na itali ang sarili niya sa kama tuwing sasapit ang gabi kapag nakakaramdam siya ng gutom. Dito na ako sobrang nahimasmasan. Parang biglang nawala ang tama ng alak sa sistema ko. Nakaramdam na ulit ako ng matinding takot, pero hindi na para sa akin kundi para na kay Letty. Alam ko takot na takot siya sa nangyayari sa kanya. Bigla na lang akong naawa ng sobra sa kanya noon, Sir Jupiter. Gusto ko pang maiyak sa harapan nila Aling Madel. Buti na lang napigilan ko. Doon ko lang din naisip na parang ang tanga ko sa parteng pumayag akong pumasok sa loob ng bahay nila. Paano pala kung nagsisinungaling sa akin si Aling Madel at ipinaing lang ako para may maipanglamang tiyan ang pamangkin niya? Kahit tuloy naaawa ako kay Letty at Aling Madel noon, hindi pa rin nawawala ang kilabot ko. Nagpanggap na lang akong matapang pero nangako ako kay Aling Madel na wala akong pagsasabihan ng mga nalaman ko. Basta ba hindi na uulitin pa ni Letty yung ginawa niyang pang-aaswang sa buntis kanina. Pagkatapos noon, nagpaalam na akong uuwi. Iniwan ko sila sa bahay nila kasi hindi ko na kayang tumagal pa doon. Halos hindi na rin ako nakatulog noon sa kaiisip sa mga nalaman ko. Magdamag akong mulat at nakikiramdam lang sa paligid. Wala naman ng mga kakaibang nangyari hanggang sa lumiwanag na sa labas at dumating na si Lola. Sinabi ko po sa kanya ang lahat, Sir Jupiter. Nakaramdam din po ng awa si Lola kay Letty, pero sinabi niya sa akin na mas maganda raw kung hindi na ako makikialam pa sa buhay ng magtiyahin. Wala rin naman daw po akong magagawa. Akala po yata ni Lola ay hindi ko alam na kinausap niya ang parish priest namin para i-reschedule ng mas maaga noon ang binyag ni Letty. Kinumbinsin niya si Father na binyagan si Letty sa mismong kaarawan nito at sa huli ay pumayag din ito. Tuwang-tuwa pa nga ang lola ko noon Hindi niya alam. Nandoon din ako noon sa simbahan at nakikinig sa usapan nila ni Father. Ipinagdadasal ko kasi noon si Letty kahit na hindi naman talaga ako palasimbang tao. Sobrang naawa lang din kasi talaga ako sa kalagayan niya.
Sa totoo lang, hindi ko akalaing darating ang araw na maaawa ako sa isang aswang. Pero dun ko talaga pinakanaintindihan ang ibig sabihin ng laging pangaral sa akin ni Lola na kailangan mo munang marinig ang kwento ng iba bago mo sila husgahan. Dahil hindi mo naman alam kung ano ang pinagdaanan nila para mapunta sila sa ganong sitwasyon. Sir Jupiter, ayoko pa sana kayong bitinin. Pero sa totoo lang po, pagkatapos ng araw na sa wakas ay nabinyagan si Letty sa simbahan, simula nun, wala na po akong naging balita sa kanilang mangtiyahin. Nag-alsabalutan daw po sila agad pag-uwi nila, sabi sa akin ni Lola. Pagkatapos, hindi na sila nagpaalam pa sa kahit na sino kung saan sila pupunta. Hindi ko po alam kung ano na ang nangyari pagkatapos noon. Kung naging effective ba ang pagpapabinyag ni Letty? Natanggal ba ang pagiging aswang niya? Gumaling ba siya o hindi? Hanggang ngayon tuloy, tinatanong ko ito sa sarili ko. Gusto kong umasa na oo, gumaling si Letty at sana ay namuhay siya ng normal pagkatapos noon. Pero mahirap namang manghula. Kayo po ba mga kasityo? Ano sa tingin niyo? Sana po ay nagustuhan niyo itong kwentong ito na mahirap mang paniwalaan ay totoo pong nangyari sa akin noong kabataan ko. Maraming salamat po sa Team Sitio Pangil sa pagkakapili niyo ng kwentong ito. Naway marami pa ho kayong kwentong maibahagi sa amin, lalo na sa mga katulad kong naging masugid na pong taga-subaybay ng inyong mga channel. Sana po mapakinggan ko ito soon, Sir Jupiter. God bless at more power po sa inyong lahat.